komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo 102.3 sa New FM Bombo Radio Iloilo, flagship station sa the number one most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Oktubre 14, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 72 diyas na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagad mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita, no plate, no travel policy, suspendido until further notice. Katuan pa sa regional director dito sa may national office or central office. Agod to nga si Kasuon na nasambitan sinikaroon iyang problema. Kasunod sang ginanunsyar sa Department of Transportation or Land Transportation Office. Ining pagpaiway anay sa pagpanakop sa mga wala sang plaka nga mga salakyan. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, 238 ka mga atleta preparado na para sa Batang Pinoy sa masunod nga semana. Atleta wala na nagpainalom sa tryouts kay ginpang assessment kuno sa mga coaches. Mga ginikanan nagwangal. Sa pihak nga bahin, detalye sa mga questionable nga proyekto sa syudad. 4.1 milyon nga atop sa may overpass sa may distrito sa Mandurriao nga ginapayag nga overprice kag kapin 800,000 nga balor sa waiting shed sa may Katilingban na molo. Ining detalye sinilakip na diri karon ining ginahusisa pagid sa Bombo Radio nga pagpakonkreta or pagpakongkreto sa railing sa may esplanade. Ginapasa-pasa karon sa mga taga City Hall. Kantuan ta ang City Engineer's Office. Tiway man dira permi ang ila sini iyang head, si Engineer Dayan Signoron. Binalikan ta nagulo atras kita mga biyan. Ginbalikan nato ng previous nga City Engineer dira. Ara naman kuno sa City Architect's Office. Sa diin naman ay itudlo dason sa City Architect's Office. Ang Bombo Radio agod nga makapangayo or makakuha sang detalye sining mga proyekto. Samtang Engineer John Berly Ladua, Project Engineer sang Katilingban waiting shed kag 4.1 milyon nga overpass naka-on leave sa gihapon. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon ri sa aton sining pagpangalagad, coordination na meeting may kantanan sa drainage project sa distrito sa Lapos sa DPWH Iloilo City District Engineering Office kag ABC Lapos District nang intensyonado. Taxi operators dapat istrikto man nga i-monitor ang health condition sa ila mga driver. Muni madalagkuhan ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa udto. Sa mga dalagkuhan kag mga nagapauna naman sining mga balita, subong adlaw nagatubang diri sa ginatawag sining ICI or ining Independent Commission for Infrastructure si former House Speaker Martina Romualdez. Atubangon niya ang ICI matapos sinibanwa nga naulamid man ang iya sining pangalan. Si Romualdez ginapayag sina diri ginaaligar nga nakabaton sang kickback scheme or sa likod sang dalagko nga kickback scheme
no? Kaupod diri si resigned Representative Zaldico, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, hambal ni Romualdez. Sinya ti body ko to nga si Zaldico. Nya preparado naman to nga mag-cooperate sa inyo sa pag-abot sa ICI or sa pag-abot sa lugar nga magapatigayon sang closed door nga pagpanghusisa sining Independent Commission for Infrastructure. Ginpasalamatan karon ni Romualdez, no? Ining imbitasyon sang ICI pero gin-clarify nga hindi siya niya membro sa Bicameral Conference Committee. Nga sa Bicameral Conference Committee, dira ang ginaaligar siniya nga budget insertions for kickbacks nga ginapatihan nga nagaluntad. Sa aton sini nga mga kabumbo sa separado sini nga statement payag ni Romualdez nga mabulig siya kuno nga maestablisar ang kamaturan kag matumod ining mga tawo sa likod sining insertion nga among nagtugas ang commission scheme kag na ulamin ang iya sining pangalan sa aton sining mga kabumbo sa aton sining kanon iya nga pagbantay man sa kunanong mga turnout sang nasambitan sini karon niya banwa nga pagpangusisa kay former House Speaker Romualdez. Nagagwa sini nga mga information kag sandig man sa aton sini nga pagpuro pamangkot ta banwa nga tido amo kuno ni ang escape route ni House Speaker, former House Speaker Romualdez. No, ipanginwala niya or nagapanginwala siya nga siya ang isa or nangin miyembro sa Bicameral Conference Committee. Nga kung sa diin ang miyembro lamang diri ang sabahin karon iya sang chairman sang House Committee on Appropriations kag Senate Committee on Appropriations. Nga dira nagluntad ang tuman kadamo sining insertion. Sino ang miyembro sang sining ginatawag nga Bicameral Committee banwa? Si former former Representative Zaldico bilang di chairman sang House Committee on Appropriations. Ang counterpart niya si Senator Grace Poe. Ginpayag pa diri karon na banwa ni sandig man sa aton sini nga pagpanghusisa. Now, sandig sa aton sini nga pagpanalawsaw ang pag-intervener man ni Senator Chis Escudero nga daw amo ning pagwaon karon banwa kag diri mangin resulta sa pagka-blessed kag pagkaputi sa gihapon sang bayo ni former House Speaker Romualdez nga wala gid niya sang dagta nga naman nga sa isang korupsyon. Dugangan pagin nga tingining Independent Commission for Infrastructure si retired General Asorinbla naghambal to nga way pa sila nga daan sa may na-identify sini nga lawmakers. May mga information pagita nga ginapakasuhan dumduman nyo to atong Marinto Sigutisa. Ginapakasuhan to, kasuhan siya kay gintumok niya sa aton sini mga kabumbo kag ginbisto niya ang basura nga minalita nga ginadeliver sa balay ni Zaldico kag ang iban sini nga malita nga nagaunod sang basura stands for money ginadulong sa balay ni former Speaker Martin Romualdez. Lantawon taning mga development ni karon na kay ang tuyo si Nadria Banwado maabswilto karon si former House Speaker Romualdez kag itumok ang iban sini nga tawo. Detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, 14 sa buwan ng Oktubre, taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 72 days bago pong araw ng Pasko.
Sa ating mga headlines, dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez personal na humarap sa pagdinig ng Independent Commission na nag-iimbestiga kaugnay ng usapin ng infrastructure issues at Department of Budget and Management Secretary Pangandaman nakipagpulong din. Ang Chinese vessels naman na nagharas sa humanitarian mission ng Pilipinas nag-operate sa pinakamalapit na distansya sa Pag-asa Island. Cebu at Davao patuloy ho na tumataas ang bilang ng mga aftershocks. Libo-libong nai-record. Inaasahan pa na madaragdagan. Dalawa pang magnitude 5.2 na lindol ang naitala. Sa international news naman, ang Hamas ipinasakamay na rin ang 4 na labi ng nasawing bihag, habang presidente naman ng Madagascar abay nagtatago kasunod ng planong pag-assassinate sa kanya. Sa ating balitang palakasan, Spurs ay napanatili ang malinis na record sa preseason matapos samahan pataubin ang Pacers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na nag-operate na rin sa pinakamalapit na distansya sa Pag-asa Island ang mga barko ng China na nangharas doon sa humanitarian mission ng Pilipinas para sa mga Pilipino na mangingisda na nandun sa lugar nitong Linggo, Oktubre 12. Sa isang briefing, sinabi ni Commodore Tariela na ito ang unang pagkakataon na nakita nilang lumapit ang mga barko ng China, partikular na ang Chinese Coast Guard, sa distansyang 1.6 hanggang 1.8 nautical miles, ang distansya lamang sa barko ng China mula sa shoreline ng Pag-asa Island. Nang iharas ito nang haras ang mga ito ng barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Naniniwala rin ang Philippine Coast Guard official na maaaring ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na naging mas agresibo pa ang China Coast Guard sa Pag-asa Island. Aniya, dati ay nakafocus ang Chinese vessels sa doon sa may area ng Pag-asa case, subalit ito aniya ang unang pagkakataon na nagsagawa sila ng bullying activities laban sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessels malapit sa naturang isla. Subalit binigyang diin ni Commodore Tariela na kanilang seryosong tinutugunan ang mga illegal na aksyon na ito ng Chinese vessels. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela. Is it the first time that the Chinese Coast Guard became very aggressive in Pag-asa Island? I think so, because before the aggression of the Chinese Coast Guard and Chinese Maritime Militia is very near the Pag-asa case. But this time around, this is the closest that the Chinese Coast Guard harassed and bullied BFAR vessel. It only has a distance of 1.6 to 1.8 nautical miles. Very close to Pag-asa. Tinigyan ni Commodore J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard sa mga usapin ng West Philippine Sea. Kabilang sa fleet ng China na idineploy malapit sa Pag-asa Island ang mahigit 15 na Chinese Maritime Militia vessels, 5 Chinese Coast Guard vessels at isang People's Liberation Army Navy ship at meron pang helicopter, habang nakadeploy naman para sa panig ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang 6 nitong barko, kabilang na ang BRP Datu Pagbuaya at BRP Datu Bangkao at ang BRP Datu Daya. At matatandaan na noong Linggo, mga kabombo, muling nakaranas ng harassment ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Mula yan sa Chinese vessels malapit sa Pag-asa Island, dyan pa rin sa West Philippine Sea, kung saan 3 barko ng naturang tanggapan ng binomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard. Samantala, ayon naman kay Commodore Tariela, iniulat na ng Philippine Coast Guard ang naturang insidente sa National Task Force West Philippine Sea, bagamat hindi bahagi ng jurisdiksyon o kaya ay mandato ng Philippine Coast Guard ang pagpaplano para sa seguridad para sa naturang isla. Naniniwala siya na pag-aaralan ng National Task Force at ng National Maritime Council ang naturang panibagong insidente sa disputed waters, saka magbibigay ng kaukulang rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa gagawing aksyon.
Samantala, may panibago pang mga pangharas na isinagawa po ang China. Subalit, matagumpay pong naipamahagi ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang mga langis, pagkain at iba pang supply na kinakailangan ng halos 100 mangingisdang Pilipino na nandyan po sa Baho de Masinloc at Escoda Shoal nitong araw ng Lunes sa kabila pa nga ng panghaharas ng mga barko ng China. Ang naturang aktibidad ng Philippine vessels sa lugar ay parte po na ng papatuloy na kadiwa para sa bagong Bayaning Mangingisda o KBBM initiative na naglalayong suportahan ang mahalagang komunidad ng mga mangingisda sa ating bansa. Diyan nga po sa may Baho de Masinloc, nakainkwentro ng mapanganib na maniobra at pagharang ang mga barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa at BRP Cape San Agustin, kasama ang MV Mamalakaya at 6 pa na BFAR patrol boats mula sa 11 China Coast Guard vessels at 11 Chinese Maritime Militia vessels, 1 People's Liberation Army Navy helicopter at 3 pa na People's Liberation Army Navy vessels na nagpaantala sa pagdadala ng mga supply. Sa ibinahaging post ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, sa kanyang X account, sinabi niyang sa unang pagkakataon na dokumento ng Philippine Coast Guard ang radio challenge ng China Coast Guard na nagsasabing ang presensya umano ng mga bangkang pangisda ng Pilipinas doon sa lugar ay maaaring makapinsala sa kanilang tinawag na environmental reserve. Bilang tugon naman, mariing iginiit ng Philippine Coast Guard na ang Baho de Masinloc ay isang mahalagang parte ng kapuluan ng Pilipinas at tanging ang gobyerno lamang ng Pilipinas ang may otoridad para magtalaga ng environmental protection areas sa naturang mga katubigan nito. Sa may Escoda Shoal naman, naging tensyonado din ang sitwasyon kung saan nag-deploy naman ang China Coast Guard ng 10 pang barko nito at 10 Chinese Maritime Militia vessels, 1 People's Liberation Army Navy helicopter at 2 People's Liberation Army Navy vessels, 1 pang high-speed na response boat para harangin ang naturang inisyatiba ng panig ng Pilipinas. Dito, naidokumento naman ng Philippine Coast Guard ang akmang pag-activate ng China Coast Guard vessels ng kanilang water cannons para takutin ang mga mangingisdang Pilipino. Subalit hindi po nagpatinag dito ang panig ng Pilipinas kung saan inalalayan ng BRP Melchora Aquino at ng BRP Cabra ang 5 pang BFAR boats para ligtas na maidala ang mga supply at natapos po ito ng matagumpay gabi na ng Lunes. Samantala, mga kabombo, babalikan pa natin ang mga karagdagang update dyan sa West Philippine Sea at iba pang mga development hinggil ho sa naturang usapin. Ito na muna mga kabombo dahil isang panibagong kaganapan o development dyan ho sa Independent Commission ang nagpapatuloy ngayon. Tiniyak kasi ni dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na makikipagtulungan siya at yan ay sa kanyang pagharap sa Independent Commission for Infrastructure kaugnay pa rin ang aligasyon ng proseso ng pambansang budget. Binigyang diin ng dating speaker na mananaig ang katotohanan at hindi politika. Dumalo siya ng personal sa naturang pagdinig dyan pa rin sa naturang issue at kaugnay niyan magtungo tayo dyan sa lungsod ng Taguig. Nariyan si Bombo Isa Cotoner para sa mga karagdagang update. Yes, Bombo, Dennis, dumating ngayong umaga si dating House Speaker at later Representative Ferdinand Martin Romualdez sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure upang tumugon sa imbitasyon ng komisyon kaugnay ng investigasyon sa umano'y maanumalyang flood control projects. Sa kanyang pagharap, tiniyak ni Romualdez ang buong pakikipagtulungan sa isinasagawang investigasyon at ipinahayag na handa siyang sagutin ang lahat ng katanungan ng komisyon. Nang matanong naman tungkol kay dating Representative Zaldico pagkatapos ng kanyang pagharap nga doon sa ICI, iginiit niya na kung sino mang naimbitahan ng komisyon ay kailangan bumalik ng bansa upang harapin ang anumang investigasyon. Dagdag pa niya, handa siyang bumalik kung sakali man na imbitahan muli siya ng ICI para sa mga susunod pang pagdinig. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni later Representative Martin Romualdez. Kumbaga sa ngayon po, it's about facts and evidence and hindi lang political noise or speculations. Kaya the ICI commissioners were able to ask me many questions and I was able to answer it, and I feel very, very happy, and I welcome this opportunity to share all everything I know. The ICI will have
resource persons invited here, and we shall await for the same. Any and all resource persons who are invited here, we expect them to return. Sir, babalik po kayo sa commission? I'm ready to come back to the commission anytime I'm invited, so that if I can share more information, I will do so. Matatandaang naunang inimbitahan si Romualdez noong Oktubre 1, ngunit walang natanggap na tugon ng komisyon, kaya naman pinadalhan muli siya noong ikapito naman ng Oktubre, at ngayon nga Oktubre 14 ay dumalo na sa unang pagkakataon si Representative Martin Romualdez dito sa Independent Commission for Infrastructure. Samantala, dumating din ngayong araw sa tanggapan si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman upang ipaliwanag ang proseso ng paghahanda at pagpapatupad ng national budget, kabilang ang National Expenditure Program o NEP at General Appropriations Act o GAA. Pasado alas 8 ng umaga nang dumating si Pangandaman kasama ang ilang matataas na opisyal ng DBM. Kabilang sila sa mga resource person ng komisyon na nagpapatuloy na investigasyon hinggil sa umano'y irregularidad sa flood control projects. Inirekomenda rin ng kalihim na masusing silipin ng Commission on Audit kung maayos na ipapatupad ng mga ahensya ng gobyerno ang kanilang mga proyekto. Binigyan din niya na dapat ay maayos na napaplano at nabubusisi ang mga implementing agencies ang kanilang mga proyekto bago isumite sa ahensya. Kaugnay niyang pakinggan natin ang tinig ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. Sa atin is that gusto malaman ng komisyon natin yung process ng NEP at paano ito nagiging at kung paano nagre-release ng budget. So yun yung pinadala sa ating liham ng commission. So yun ang explain natin ngayon together with yung ating mga senior officers ng DBM. Sila yung mga kasama natin. Kasi yung budget, napirmahan na yan, di ba? Yung 2025. No? So, yung iba dyan, na-release na natin. Yung iba naman, naka-fisaro pa for later release. Ngayon, kung may problema yan, siguro, malaking magandang tingnan din dyan, siguro yung ating commission na audit, di ba? Titingnan nila kung yung mga proyekto, maganda yung ginagawa nila ngayon, no? Na naka-live, yung kanilang budget deliberations. Tapos, may mga civil society organizations na uma-attend. Hindi lang observers, no? I think they get a chance also to ask questions, so maganda yun. Sa ngayon, Bombo Dennis, kapwa nakaalis na ng tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure, si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, at sinundan naman siya ngayon lang, no, Bombo Dennis, ni dating House Speaker Representative Martin Romualdez. Bagaman nagpadala rin ng imbitasyon itong ICI dito kay Representative Zaldico, kasabay nga nung kay Romualdez, wala pa rin natatanggap ang komisyon kung ngayong araw ba ay darating, no, si Representative Zaldico, kasi ngayong araw ang itinakda para naman sa pagharap niya. Kaya ito yung patuloy nating inaantabayanan kung darating ba dito, no, ang inimbitahan o pinasabina, no, ng ICI na si Representative Zaldico. Bombo Dennis. Okay, Bombo Isa, yung naging pagharap nitong si dating Speaker Romualdez, gaano katagal yung kanyang pananatili doon sa pagharap niya sa mga panel members dyan sa independent body? Bombo Isa. Bombo Dennis, actually pasado mag-alas 10 kanina siya dumating dito, pero yun nga rin, no, agaran din siyang humarap nun sa komisyon kasi nga wala rin naman siyang sinundan. So mga nasa mahigit 1 oras ng pagharap niya dito sa Independent Commission, at katulad nga ng nabanggit niya kanina, maraming naging katanungan ang ating Independent Commission for Infrastructure. So yan yung ating aantabayanan mamaya, Bombo Dennis, dahil makakausap naman natin si ICI spokesperson kung paano ba yung naging line of questioning natin pagdating kay Representative Romualdez. Kasi kung magugunita, no, ng ating mga kabombot ka Star Nation, merong hearing na naganap dito noong mga naunang linggo ng ICI na tumagal ng 6 na oras. Kung matatandaan talaga, parang mula umaga hanggang hapon nakalabas na sila
Bryce, kung hindi ako nagkakamali, Bryce Hernandez ang tumagal ng 6 na oras. Ngunit itong kay Representative Martin Romualdez ay mahigit 1 oras lamang ang tinagal dito sa kanyang pagharap. So yan yung ating aantabayanan kung ano ba yung naging line of questioning. Kasi Bombo Dennis, magmamatter yan kasi bakit sobrang bilis lang dito sa para naman kay Representative Romualdez at kung babalik pa ba siya dito sa tanggapan, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Masaya nang nakabalik sa piling ng kanilang mga mahal sa buhay ang ilang binihag ng Hamas. Subalit ang iba dito ay malamig ng bangkay na makakabalik sa kanilang mahal sa buhay makalipas ang 2 taon. Ayon sa Israeli authorities, naipasakamay na rin ng Hamas ang 4 na kabaong na naglalaman ng mga labi ng 4 na nasawing bihag sa Red Cross nitong araw ng Lunes, kasabay ng pagpapalaya sa mga buhay na bihag sa Israel bilang parte na rin ng ceasefire agreement. Base sa Israeli Police naman na i-turn over na ang mga labi sa Israel sa parehong araw din bago iniskortan patungong National Institute of Forensic Medicine sa Tel Aviv para formal na matukoy ang pagkakakilanlan ng mga nasawing bihag. Sa ngayon, hindi pa kinukumpirma ng Israel ang pagkakakilanlan ng mga ibinalik na labi ng Hamas. Matatandaan, nakapaloob nga sa ceasefire agreement na ipinanukala ng Amerika ang pagpapalaya sa lahat ng natitirang mga bihag ng Hamas at kanilang mga kaalyado. Kabilang na dyan ang 28 patay sa loob po yan ng 72 oras mula nang inanunsyo ang ceasefire. Nagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, inamin po ng Pangulo ng Madagascar na kasalukuyan itong nagtatago sa isang ligtas na lugar para protektahan ang kanyang sarili. Matapos nga ang pagtatangka sa kanyang buhay kasunod ng ilang linggo ng protesta ng mga kabataang demonstrador na binansagang Gen Z Mada na nananawagan para sa kanyang pagbibitiw. Sa isang live broadcast, sinabi ni President Andry Rajoelina, isang grupo ng military personnel at mga politiko ang nagpaplanong i-assassinate siya at may pagtatangka din na magsagawa ng kudita. Hindi naman ibinunyag ng presidente ang kanyang lokasyon, subalit may mga lumabas na hindi pa kumpirmadong ulat na tumakas na siya palabas ng kanilang bansa lula ng isang French military aircraft. Simula pa noong araw ng Miyerkules, hindi na ito namataan ng publiko ang Madagascar President. At noong weekend naman, sinabi ng kanyang opisina na may pagtatangka ng isagawa ang pagpersang pagbaba niya sa pwesto. Una rito, nagsimula nga po ang mga protesta sa naturang bansa matapos magpahayag ng galit ang mamamayan sa paulit-ulit na pagkawala ng supply ng tubig at kuryente na tumindi pa dahil sa pagkadismaya sa pamamahala ng administrasyon ni Rajoelina, bunsod ng mataas na bilang ng walang trabaho, korupsyon at krisis sa cost of living sa naturang bansa. Sumantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng mga karagdagang update. Report muna mula sa ating news team dito sa mga tinutugay kaya nating kaganapan, lalo na't ito'y mga pangunahing paksa dyan sa bahagi po ng Kongreso, pati na ho yung aktibidad ni Pangulong Marcos sa ating tutugay gayana. Ito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mga pinangunaan ho itong inaugurasyon ng water impounding dam doon sa Claveria, Cagayan, at yung national budget, unang hakbang raw tungo sa bukas sa tapat na Kongreso ay naman sa liderato ng Kamara. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Union Water Impounding Dam sa mga barangay Union at Kadkadir sa Claveria, Cagayan ngayong araw. Alinsunod sa direktiba ng Presidente na magpatupad ng mga proyektong magpapalakas sa katatagan sustainabilidad ng mga sistema ng patubig, nakipagtulungan ang National Irrigation Administration sa Department of Public Works and Highways sa ilalim ng Convergence Program na tinatawag na Katubigan o Kalsada tungo sa Patubigan Program. Layunin ng programang ito na pagandahin ang mga irrigation service roads at magbigay ng karagdagang suporta sa lokal na agrikultura. Isa sa mga pangunahing proyekto ng programa ay ang construction of
Impounding Project sa Claveria, Cagayan na tumutugon sa mga mahalagang pangangailangan, pang-infrastruktura at mga hamong pangkapaligiran. Plano din ng gobyerno na mamahagi ng tig 10,000 pesos ayuda sa mga apektadong magsasaka para maibsan ang epekto ng pagkalugi. Batid kasi ni Pangulong Marcos na maraming magsasaka ang naapektuhan ng pagbagsak ng presyo ng palay. Inanunsyo ito ng Pangulo sa kanyang pagkikipag-usap sa mga magal na ang mahabang proseso ng Department of Agriculture para hindi naantala ang farm inputs gaya ng binhi at pataba. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Palay. Kaya palalawakin natin ito at maglalagay din tayo doon sa mga tinamaan na sa pagbaba ng presyo ng palay, magbibigay din tayo ng direct na tulong para sa ating mga magsasaka. At meron tayong pinaplano tig sa 10,000 yung mga nalugi dahil sa pagbagsak ng bilihan ng palay. Kaya yan, tamang taripa, maglalagay tayo ng safeguard duties para sa importasyon, para hindi sa pag-import ay hindi masisira naman ang presyo dito sa atin. Dahil ang nagdidikta ng presyo ng bigas na ito, ang nagdidikta ng presyo ng bigas ay yung imported rice. Kung mahal yung imported rice, tataas lahat. Pagka murang imported rice, Samantala, sinabi naman ni House Speaker Faustino Bogie D. III na ang pagpasa sa 6.793 trillion na pambansang budget para sa 2026 ay unang hakbang tungo sa mas bukas, tapat at makataong Kongreso. Sa talumpati ni D sa pag-adjourn ng sesyon kahapon, anya maaaring hindi ito perfecto pero malinaw na simula ito ng bagong yugto ng paglilingkod. Isang budget ng bayan, bukas at tapat sa sambayanan. Inilarawan niya ang budget bilang bunga ng mga transparent na proseso, ginawa sa liwanag, hindi sa dilim, at may layuning masiguro na bawat piso ng buwis ay bumabalik sa mamamayan sa anyo ng serbisyo, oportunidad at pag-asa. Ang sektor ng edukasyon ang may pinakamalaking pondo na nasa 1.281 trillion, kasunod ang kalusugan, infrastruktura, agrikultura at social protection bilang bahagi ng layuning makamit ang inclusive growth. Pakinggan natin si House Speaker Bogie D. III. Kinakalampag na tayo ng ating konsensya na maisatuparan natin ang tunay na reforma, mga reformang magpapanumbalik sa tiwala ng taong bayan sa ating institusyon. Tungkulin nating lahat na ituwid ang dapat ituwid at pagbutihin natin ang ating serbisyo sa bayan. Ang sagradong mandato ng pamahalaan ay ang makatarungan, bukas at responsableng pamamalahagi ng yaman at oportunidad para sa ating lahat. Si House Speaker Bogie D. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy pa rin ang monitoring ng Bombo Radio Philippines kaugnay sa mga naitatalang mga pagyanig o bahagi ng aftershocks dyan sa bahagi po ng Davao Region at maging ng Central Visayas Region. Sa latest information mga kabombo, ay naitala kanina na 5.2 magnitude na lindol. Bahagi pa rin po ito ng mga aftershocks. Sa recorded data ng Bombo Research Team ay pumapalo na ang nai-record ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa 12,079 na mga recorded aftershocks dyan sa Central Visayas. Yung plotted o na-detect ng dalawa o higit na pasilidad ay 2,139 habang
habang yung mga naramdaman ng mga residente ay 46. Ang magnitude range ay mula ho sa magnitude 1 hanggang magnitude 5.8 doon sa Richter scale. Samantala, sa parte naman ng Davao Region, mga kabombo at mga ka-Star Nation, naitala ang recorded na aftershocks. Ito ay pumapalo ng nasa 1,281 ang mga platted o yung na-detect ng 2 makina o higit pa na ginagamit sa pagsukat ng lakas ng lindol ay 604. Yung naramdaman ng mga residente ay nasa 15, ngunit ang ilan sa mga ito ay may kalakasan. Kabilang na ho dyan yung nasa magnitude 1.2 hanggang magnitude 5.8 na na-detect sa pamamagitan ho ng mga pasilidad ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, partikular na yung PBOC station dyan sa may Mati. At inaasahan na magpapatuloy ang mga aftershocks hanggang sa mga susunod na linggo, batay na rin sa mga pahayag ng mga eksperto mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Tayo ng report mula dyan sa may Senado, mahigit 2 milyong Filipino na BPO workers posibleng mawalan daw po ng trabaho sakaling maipasa ng panukalang Keep Call Centers in America Act. Kaugnay niyan, may report si Bombo JC Galvez. Inamin ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na seryosong banta sa business process outsourcing o BPO industry ng bansa ang posibilidad na mawalan ng trabaho ang mahigit 2 milyong Filipino call center agents sakaling maipasa sa Estados Unidos ang Keep Call Centers in America Act of 2025. Sa pagtalakay ng Senate Finance Committee sa panukalang 2026 budget ng Department of Trade and Industry, binigyan din ni Gatchalian na kailangang agarang kumilos ang gobyerno upang mapangalagaan ang BPO sector na isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng dolyar na ekonomiya. Iminungkay ng senador na dapat palakasin ng Pilipinas ang lobbying efforts nito upang pigilan ang pagpasa ng naturang panukala sa US Congress. Dagdag pa niya, dapat maging maagap at may pangmatagalang pananaw ang gobyerno sa pagharap sa posibleng epekto nito at maghanda na mahakbang na magsisilbing proteksyon sa ekonomiya ng bansa. Nilalayo ng Keep Call Centers in America Act of 2025 na ipagbawal ang paglipat ng mga call center operations sa labas ng Amerika, isang patakaran direktang makaapekto sa BPO industry ng Pilipinas. Call Centers in America Act of 2025, introduced by Senator Ruben Gallego and Senator Joe Justice on July 29, 2025. Topic. Yes. So this is the first time our call centers is really going to be in a lot of pressure. And this is a clear and present danger to us, considering that we earn close to about $40 billion a year. No, so if these call centers shrinks and eventually disappear, talagang patay tayo, literally. No, that's about 2 million call center agents na mawawala, and mawawalan ng trabaho, and the repercussions will be really tremendous to our economy. So tama nga si Chairperson na bill pa lang to, pero we need to be forward-looking and we need to have contingency measures and also napakagaling na lobbying. No? Samantala, nagpahayag ng pag-aalala si Senadora Amy Marcos na maaaring maaprubahan ng panukalang ito, lalo na kung susuporta ng 2 pangunahing partido sa Amerika, ang Republican at Democrat. This is very real. Even if the bill does not pass in toto, we're fully aware that this is the direction of the United States to bring back jobs, whether manufacturing or service, back to the mainland. So magkakaproblema tayo dyan. Ano ba ang ginagawa ng DTI, if any, dahil nakakakabayan? Yun. Siniguro naman ni Department of Trade and Industry Undersecretary Alan Jepti na nagpapatuloy ang paikipag-ugnay ng Pilipinas sa mga kinatawa ng Amerika upang mapag-usapan at marisolba ang isyong ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Sa ibang balita muna tayo mga kabombo, maring tinutulan ni Attorney Harry Roque, dating tagapagsalita ng Pangulong Rodrigo Duterte, ang panawagan na pagbitiwin ang lahat ng mga opisyal ng gobyerno sa gitna na rin ng protesta laban sa umano'y malawakang korupsyon na nangyayari ngayon sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Kasunod ito ng panawagan ng ilang grupo na magsipagbitiw na, kabilang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ilang pang mga elected at appointed officials. Nagugat naman ito sa mungkahi ni Senator Alan Peter Cayetano na resign all at handa raw niya itong pangunahan. Iginit ni Roque sa panayam ng Bombo Radio na hindi solusyon ang sabay-sabay na pagbibitiw ng mga opisyal. Sa halip ay kanyang binigyang diin ang dapat lamang na magbitiw at panagutin ay yung mga tiwaling opisyal, lalo na yung mga nasa kasalukuyang administrasyon. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Attorney Harry Roque. Sa akin, bakit kinakailangan mag-resign ng lahat? Ang kinakailangan, mag-resign lang yung palpak at yung pinagdududahan na wala sa tamang pag-iisip na si Marcos Jr. At dahil lang VP Sara naman ang siyang constitutional successor, pag nag-resign ng Marcos Jr., dapat magsumunod na presidente ay si Inday Sara Duterte. No? Sa akin, wala akong naiisip kung bakit kailangan lahat mag-resign dahil ang punot-dulo naman ang problema natin sa korupsyon ngayon ay ang ulo, no? Ang puno. Yan ang walang iba kundi si Marcos. Pero una na itong kinontra ng Palasyo Malacanang dahil mga elected officials umano ito at taong bayan ang pumili, kaya hindi marapat ang panawagan na pagbitiwin ang mga nasa pwesto. Kung gusto raw ng senador na nagmungkahi, siya na lang ang mauna na magbitiw sa pwesto. Samantala, sa karagdagan pang balita, gulat pa rin at nanghihinayang ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dun sa The Hague sa bahagi ng Netherlands. Ilang araw na yan matapos na ibasura ng International Criminal Court ang kanyang kahilingan para naman sa interim release o yung pansamantalang kalayaan habang nililitis ang kaso doon sa naturang International Tribunal. Sa exclusive interview ng Bombo Radio kay Roque, mariing kinundina ng dating tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang naging desisyon ng International Criminal Court. Tinawag niyang erroneous at inhumane ang naturang hakbang at unjust, at sabi niya ay binabaliwala raw ang karapatan ng pantao ng isang inaakusahan na kagaya ni dating Pangulong Duterte at walang konsiderasyong makatao. Ayon pa kay Roque, mali rin ang International Criminal Court sa paggamit ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte bilang batayan ng naturang desisyon, partikular na ang umano'y biro na pagbabanta ililigtas o kaya naman ay itatakas ang kanyang ama mula sa pagkakakulong. Narito ang bahagi pa ng mga pahayag ng dating tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Harry Roque. Ang buong akala namin talagang bibigyan na siya ng interim release dahil bakit pa siya mananatili sa kulungan kung hindi na niya kayang harapin ang paglilitis. No? Pero may mga remedyo pa po dyan at patuloy po nagdadasal at patuloy na magsasalita mga kababayan natin na mali ang pagkakakidnap kay Tatay Digong at dahil dito kinakailangan siya ay mapalaya sa lalong mabilis na panahon. Ang lahat po ng desisyon pagdating sa interim release ay po pwede talaga maapila doon sa tinatawag na appellate division ng korte ng ICC. No? Ngayon kasi nasa pre-trial tayo, no? Nasa pre-trial division tayo. Iba pa ang division kapag siya ay malilitis na at iba rin yung division na tumitingin ng mga apela. Bagian mga kabombo ng mga pahayag ni Attorney Harry Roque sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa ibang balita, kinundina ng Amerika, partikular na ng US Department of State, ang panibagong pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Iginit ni State Department Principal Deputy Spokesperson Thomas Pigot, kaisa ng Pilipinas ang Amerika sa paghaharap sa China sa gitna ng tuloy-tuloy nitong aggression sa pinagtatalunang karagatan.
Muli ring pinagtibay ng opisyal ang saklaw ng Mutual Defense Treaty nito sa Pilipinas. Ayon sa US official, sinasaklaw ng Article 4 ng 1951 Mutual Defense Treaty ang mga armadong pag-atake sa mga puwersa, public vessels, kasama na po dyan ng Coast Guard at eroplano ng Pilipinas saan mang bahagi ng West Philippine Sea. Binigyang diin din ng US na patuloy itong maninindigan kasama ang Pilipinas laban sa mga agresibong aksyon ng China bilang bahagi ng pagpapanatili sa katatagan at kapayapaan sa pinagtatalunang karagatan. Kung matatandaan, noon pong Oktubre 12 nga nang muling binomba ng tubig ng China Coast Guard ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Pilipinas malapit po dyan sa may Pag-asa Island at nagkaroon din po ng pagbangga o collision incident. Una na rin kinundina ng Pilipinas ang nangyari habang iba't ibang bansa naman po at mga teritoryo na ang nagpahayag din ng suporta sa Pilipinas kasunod ng insidente. At kaugnay pa rin mga kabombo ng naturang mga usapin at ang muling pagpapatibay ng Estados Unidos sa commitment nito ay napakahalaga kaugnay dun sa Mutual Defense Treaty sa pagitan nila at ng ating bansa. Ito ay kasunod nga ng panibagong harassment ng mga barko ng China kung saan ay sadyang binangga at binombahan na naman ng water cannon ang Philippine vessels habang nasa humanitarian mission lamang ang mga ito dyan sa may Pag-asa Island. Sa isang statement ngayong araw ay iginit nga ng United States Department na partikular na ni Deputy Spokesperson Thomas Pigot na saklaw ng naturang kasunduan ng armado na pag-atake sa anumang barko ng Pilipinas kabilang na ang Coast Guard kung saan partiyan ng pinagtatalunang bahagi ng karagatan ang pinag-uusapan. Pagpapahayag pa ng pakikiisa ang ipinabot din ng Estados Unidos kaugnay naman ng ating claims dyan sa bahagi na yan ng pinagtatalunang teritoryo. Karugtong pa rin ito mga kabombo, maaari umanong target talaga ng China ang Pag-asa Island sa Palawan. Isa sa mga pinakamalaking isla sa Spratly Islands na kontrolado ng Pilipinas. Ayon nga kay Dr. Renato De Castro, Defense and Security Analyst at Profesor dyan sa De La Salle University, kaugnay ng mga usaping pang maritime at ganoon din sa mga usapin sa ibayong dagat, nakakapanibago raw ang galaw ngayon ng higanting bansa. Ang babala pa ng eksperto, kasunod na rin ang insidente ng pagbuntot, pambubomba ng tubig at pagtatangka na banggain ang ating mga barko sa pamamagitan ng kanilang mga dambuhalang sasakyang pandagat na nagsasagawa ng ilang aktibidad sa kabila ng maritime research lamang ang inilulunsad ng ating mga eksperto dyan naman sa may Pag-asa Island at humanitarian activities. Nagbukasan niya ito sa panibago na naman na tunggalian sa pagitan ng ating pwersa at ng mga Chino. Hindi lang ang Ayungin Shoal at Baho de Masinloc kundi pati na ang Pag-asa Island na ngayon ay may presensya na ng mga Chino na dati ay puro Pilipino lamang ang nananatili sa mga ito at ngayon ay may mga insidente pa ng pag-atake. Dagdag pa ng profesor kapag pinagpilitan ng China na manghimasok dyan sa may bahagi po ng Pag-asa Island, talagang pinapaalis na raw ang ibig sabihin. Kaya naman ay dapat na bantayan ito ng mga otoridad sa loob ng Spratlys. Ayon pa sa ulat ng Philippine Coast Guard, ang insidente ay tinuturing na pinakamalapit na harassment sa mismong teritoryo man din ng Pilipinas dahil nangyari ito sa loob ng Exclusive Economic Zone at Territorial Waters ng ating bansa. Nakakabahala umano ang paglawak pa ng agresyon ng China, lalo't may mga Pilipinong naninirahan doon sa Pag-asa Island at may naka-establish na komunidad ng ating mga kababayan doon. Dati-rati kasi ang mga insidente ng harassment ay nangyayari dyan sa may Baho de Masinloc at Ayungin Shoal lamang, pero ngayon ay mas malapit na doon sa mga komunidad. Bukod nga sa paghahain ng diplomatic protest, mahalaga umano na palakasin ng Pilipinas ang sandatahang lakas upang protektahan ang teritoryo nito sa gitna na rin ng patuloy na panggigipit ng buling bansa kagaya ng China. Samantala, nagsagawa naman po ang Philippine Navy ng maritime surveillance operations sa karagatang nagsisilbing border ng Pilipinas at ng Indonesia.
Pinangunahan po ng Naval Air Operating Squadron ng Naval Forces Eastern Mindanao ang naturang operasyon. Inikutan po ng Navy team ang mga karagatang saklaw ng Manay at Caraga sa probinsya po yan ng Davao Oriental, dalawa sa mga pangunahing naapektuhan ng magkakasunod po na Davao Quake kamakailan. Bahagi po ng naturang operasyon ay ang pagtukoy kung naapektuhan ang mga baybayin at coastal communities sa mga nangyaring lindol, kasama na ang pagsuri sa border ng Pilipinas at Indonesia kasunod ng pinangangambahang tsunami na tumama sa dalawang bansa. Kung babalikan ay pareho pong naglabas ng tsunami warning ang Pilipinas at Indonesia kasunod nga po ng dalawang malalakas na lindol na tumama. Para naman tayo ng mga karagdagan pambalita mula sa ating news team. Ang Philippine National Police ay pinag-iingat ho ang publiko hinggil na naman doon sa mga peking contact numbers na gumagamit ng identity ni Acting Philippine National Police Chief Nartates. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Bea Pinisa. Nagbabala ang Philippine National Police sa publiko hinggil sa mga contact numbers na illegal na ginagamit ang identity ni Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Ayon kay Philippine National Police spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo, mariing na pinabulaanan ng Philippine National Police na hindi otorisado ni Nartates ang paggamit sa kanyang pangalan o identity para magamit sa kani-kanilang mga pansariling interes o anumang gawain. Napag-alaman kasi na mayroong grupo o ilang individual na gumagamit sa pangalan ng hepe para sa kanilang mga pansariling interes. Ang Philippine National Police ay nagbabala sa publiko laban sa mga individual o grupo na illegal na gumagamit ng pangalan ng ating Acting Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartates Jr. Mariing pinapaalalahanan ng Philippine National Police ang lahat na ang ating Acting Chief PNP ay hindi nagbibigay ng pahintulot sa sinumang tao na upang gamitin ang kanyang pangalan o posisyon para sa pansariling interes o layunin. Ani Tuanyo, ang mga aktibidad na ito ay posibleng maparusahan dahil sa seryosong paglabag, lalo na ito ay nagpapakita ng maling representasyon. Maaaring makasuhan rin ng mga kasong kriminal gaya ng identity theft sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012 o paglabag sa Republic Act 1075. Hinimok rin ni Tuanyo ang publiko na kung makakatanggap man ng mga mensahe na nagpapakilala bilang si Nartates o kahit sinumang opisyal ng pambansang pulisya, ay mainam na ipagbigay alam agad sa otoridad ang mga ganitong insidente. Ang ganitong uri na maling representasyon ay isang seryosong paglabag at maaaring humantong sa akulang kasong kriminal. Hinihikayat ang publiko na maging mapanuri at agad na iulat sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya ang anumang insidente na maling paggamit ng pangalan o pagkakakilanlan ng mga opisyal ng PNP. Ito po ay tinatawag natin na identity theft na kung saan ito ay pwede maparusahan laban po sa batas ng Cybercrime Prevention Act of 2012 o URA 10175. Samantala, kasalukuyan ang pinapatukoy sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang mga pinagmula ng mga mensaheng ito at kung sino ang mga individual na nasa likod nito upang agad na mapanagot ito sa batas. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Pinisa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, dumako po tayo dyan sa may Department of Justice. Sinaasahan po na makakapagsampa na ng kaso ang ahensya laban sa mga sangkot sa flood control projects anomaly kahit pa walang state witness. Kaugnay niyan, may report si Bombo Grant Hilario. Iniyak ng bagong talagang officer in charge ng Department of Justice na si Undersecretary Frederick Vida ang paghahain ng kaukulang mga kaso laban sa mga sangkot sa flood control projects anomaly. Kanyang inihayag na makasesiguro muna ang publiko na kanilang gagawin ito kasunod ng investigasyong nasimulan ng Kagurana. Sa kasalukuyan kasi ay nagpapatuloy pa rin ang pag-iimbestiga o case build-up ng Department of Justice ukol sa kontrobersiya upang matukoy ang buong katotohanan. Ayon kay Justice Officer in Charge Frederick Vida, ang ihahaing mga reklamo kontra sa mga sangkot ay titiyaking matibay para tumayong kaso. Bagamat hanggang ngayon ay wala pa rin ikinukonsiderang state witness, ang Kaguraan kanyang sinabi na maghahain ng kaso meron o wala man makuhang testigo ng Estado. Yes, actually the timelines is already set. The people are impatient. If we don't find something satisfactory, we will file the appropriate cases with or without the state witnesses.
we will build the cases based on the evidence we have. But what the public, what we can assure the Filipino people is that we will only file strong cases. Inaasahan na posibleng matapos na ang isinasagawang case build-up at tuluyan ng makapagsampa ng mga kaso sa susunod na mga linggo. Ngunit, ayon naman kay Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, hindi pa masasabi kung anong mga partikular na mga kaso ang kanilang mga isasampa. Aniya, nakadepende ito sa mga ebidensyang makakalap ng kaguran, National Bureau of Investigation at mga kapulisan. Kanyang binigyan din na bukod ang mga ebidensyang ito sa mga testimonyang ibinabahagi sa kanila sapagkat di lamang raw dito sila nakatuon o umaasa. Sa ngayon po hindi pa natin malalaman exactly kung ano mga kaso. It all depends on the evidence that we gather. No? Kasi sa ngayon, hindi naman po tayo umaasa lamang doon sa mga salaysay na isinusumiti sa atin. Nangangalap din po ang ating NBI, ang ating kapulisan, ng ebidensya independent of the statements. So, yan po, titingnan po natin sa kabuuan bago tayo maglahad o magbigay ng pahayag na kung anong kaso ang isasampa. Dagdag pritoy, nilinaw naman ni Prosecutor General Richard Anthony Fadullon ang patungkol sa maalalang rekomendasyon ng National Bureau of Investigation ng pagsasampa ng kaso. Anyay, hindi nito saklaw kung sino at papaano ang pagkukonsidera ng state witness sapagkat magmumula ito sa discretion ng investigating prosecutors. NBI made the recommendation already, pero the recommendation of NBI is for the filing of the cases. It is not for recommendation as to who will be the state witness. The determination of who the state witness will always be left to the discretion of the investigating prosecutors. And we will make that recommendation either to the WPSB or to the court if the case is already filed in court. Nag-uulat mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bast Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 billion cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo mga kabombo sa ating mga balita. At sa pagkakataong ito, dakwa na natin ang mga ulat ng ating mga himpilan sa mga lalawigan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ipinagmalaki ang impounding dam doon sa Claveria, Cagayan. At may mga pangako ho para doon sa mga magsasaka na makikinabang ng naturang proyekto. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapasinaya sa Union Water Impounding Dam sa bayan ng Claveria, Cagayan. Ang nasabing proyekto ay convergence project ng National Irrigation Administration o NIA at Department of Public Works and Highways o DPWH na may kabuang pondo na 750 million pesos. Sa pagharap ni Marcos sa mga magsasaka sa Claveria na natutuwa siya dahil sa mabilis na natapos ang proyekto na umabot lamang ng 14 na buwan na pinakikinabangan ngayon ng mahigit 1,000 na mga magsasaka at nagsisilbing flood control.
Sinabi ni Marcos na patunay ito na sa gitna ng mga reklamo sa mga palpak o di kaya'y guni-guni na mga flood control at farm-to-market roads ay may maayos at dekalidad na proyekto. Idinagdag pa ni Marcos na may itatayong warehouse sa Claveria para magamit ng mga magsasaka. Bukod sa mga irigasyon at flood control ay sinabi ni Marcos na magbibigay din ang pamahalaan ng tig 10,000 pesos sa mga magsasaka na naapektuhan ng mababang pagbili ng palay. Nangako naman si Marcos na ginagawa nila ang lahat ng mga proyekto at mga programa para sa mga magsasaka upang mapataas ang produksyon ng bigas at mabawasan na rin ang rice importation at mapagaan ang buhay ng mga magsasaka. Ibig sabihin na patunayan natin na maaring gumawa ng magandang flood control na effective. Basta't maayos ang pagpagawa, maayos ang disenyo, maayos ang implementasyon. Nakalagay dyan, dam. Pero ang tawag dyan, weir, hindi hinaharang yung tubig kung hindi kinokontrol lamang yung takbo. Kaya kahit malakas ang ulan, kahit mabilis ang tubig sa ilog, ay makokontrol natin, hindi magbabaha sa baba. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Gail Zanet Olunan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, dyan naman sa Western Visayas, ang Iloilo City Government magpapatupad raw ng mga protocol kaugnay doon sa work at class suspension. Dahil sa sunod-sunod ho kasing lindol ay nagkakaroon ng kalituhan magkaminsan sa mga abiso. Alamin natin ang mga update mula naman sa Bombo Radio Iloilo. Magpapatupad ng Iloilo City Government ng mga protocol para sa pagsuspende ng klase at trabaho tuwing may lindol, kasunod ng mga malalakas na pagkirig na naranasan sa Cebu at Davao na umabot hanggang Western Visayas. Layunin ng bagong patakaran na malinaw na ipabati ng mga dapat gawin tuwing may lindol upang maiwasan ang kalituhan. Ayon ito sa City Disaster Risk Reduction and Management Council at Disaster Response Cluster na katuwang sa pagbuo ng mga alituntunin. Batay sa sistema, kapag umabot sa magnitude 3 hanggang 4 ang lindol, agad na magsasagawa ng inspeksyon sa mga paaralan. Susuriin ng mga guro ang mga gusali kung may bitako pinsala at maghahain ng ulat sa kanilang mga punong guro. Kung ligtas ang pasilidad, magpapatuloy ang klase, ngunit kung may mga nakitang panganib, agad itong sususpindihin. Para naman sa matanggapan ng gobyerno, magsasagawa ng structural inspection ng Office of the Building Official bago muling ipagpatuloy ang operasyon. Kapag umabot sa magnitude 5 o mas mataas ang lakas ng lindol, automatic na isususpend ang klase at trabaho sa mga tanggapan ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Isaac Tranya, sinabi nito na ipapatupad ang patakaran matapos may sagawa ang malawakang information dissemination at orientation sa mga paaralan, barangay at opisina sa lungsod. Ang hakbang na ito ay bahagi ng paghahanda ng Iloilo City matapos ang magkakasunod na malalakas na lindol sa iba't ibang bahagi ng bansa. Layunin ng City Government na masiguro ang kahandaan at kaligtasan ng lahat sa panahon ng kalamidad. Nag-meet ang ating alkalde sa City Disaster Risk Reduction Management Council at sa ating response cluster, no, para i-review at i-strengthen pa ang ating mga protocols kung may earthquake. And we will set clear guidelines. Si Joy Fantilaga Gorsal para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ilan naman pong mangingisda natatakot ng pumalaot sa West Philippine Sea, subalit napipilitan pa rin upang mabuhay. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Legazpi. Aminado ang isang grupo ng mangingisda na nakatanggap na sila ng mga ulat hinggil sa mga Pilipinong mangingisdang nagkaroon ng phobia dahil sa tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakay ng Pilipinas President Pando Hiccup sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nadulot ito ng mga paghabol at iba pang uri ng panghaharas sa naturang karagatan. Marami umano ang nakakaramdam ng takot na mangisda sa West Philippine Sea, subalit napipilitan pa rin magtungo sa
sa naturang teritoryo upang mabuhay. Paliwanag ng opisyal na walang ibang mapagpipilian ng mga ito lalo pa at kinakailangang buhayin ng kanilang pamilya. Dahil dito nanawagan si Hikap sa pamahalaan na suportahan ang mga mangingisda sa kanilang mga pangangailangan. Anya, hindi sapat ang food packs lamang ang ibinibigay sa mga fisher folks, kundi ang pagsiguro sa ligtas at malayang paglalayag. Oo, hindi dyan yung takot sa ating mga mangingisda eh. Actually, meron nang nagkaroon ng tension dyan ng mga mangingisda, lalo na yung mga nakaranas talaga nung hinahabol, yung winaterkanon. Pero na nagkaroon ng sakit din nagkaroon ng phobia. Nandiyan yung takot ng ating mga mangingisda. Kaya lang, pinapalakas sila na magpatuloy doon sa pangingisda kasi wala na silang ibang pupuntahan para mabuhay. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Oras 6 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Ang Office of Civil Defense ay pinag-utos na rin ang assessment sa structural integrity ng lahat ng mga paaralan at iba pang mga gusali dyan sa bahagi ng Western Visayas. May balita ang Bombo Radio Kalibo. Mas pang palalakasin ng Office of Civil Defense ang pagsasagawa ng earthquake drill sa mga tanggapan ng pamahalaan, paaralan at maging sa mga pribadong kumpanya upang maging handa ang lahat sakaling tumama ang hindi inaasahang malakas na lindol. Sa exclusive interview ng Bombo Radio kay Raul Fernandez, Regional Director ng Office of Civil Defense Region 6, ang kaalaman anya na makukuha sa earthquake drills ay malaking tulong sa mga ito upang maiwasan na magpanik sakaling maranasan ang lindol. Dagdag pa ni Fernandez na nagpalabas sila ng memorandum na ang lahat ng gusali ay gawa ng structural integrity assessment kung saan yung pwede pang retrofitting ay gawin kaagad para sa kaligtasan ng mga occupants. Maliban dito, hinihikayat nila ang mga local government units o LGUs sa Western Visayas na sundin ang National Building Code sa mga nagpapatayo ng gusali at gawing mas matibay laban sa lindol. Sa kasalukuyan anya ay patuloy nilang kinoconsolidate ang assessment result mula sa iba't ibang ahensya at tanggapan ng pamahalaan kasunod sa nangyaring magnitude 5.8 na lindol madaling araw ng Lunes, October 13 na ang epicenter ay nasa Bogo, Cebu, ngunit naramdaman sa mga karatig na lalawigan na partikular sa Iloilo at Aklan. Anya, nakitaan ng hairline cracks ang ilang gusali sa lalawigan ng Iloilo batay sa pagsusuri ng kinauukulang structural engineers. We continue to encourage po yung ating mga local na pamahalaan na magkandak ho ng mga earthquake drill. Naglabas na ho rin tayo ng memorandum na lahat po ng building ay gawan po ng structural integrity assessment para po maging ligtas po yung mga nag-occupy po ng ng gusali. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Tumutok sa 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Maring masubaybayan sa pamamagitan ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas Region, matututukan ang ating mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa may Western Visayas, particular sa lalawigan ng Iloilo. Nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Diyan naman sa bahagi ng Negros Island, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang sa lalawigan ng Capiz, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Kung kayo naman ay nagawi ho dyan sa bahagi ng Aklan, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At sa Eastern Visayas, matutunghayan ang mga programa sa pamamagitan ng Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part.
for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 72 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Brian Gonzales. Nakayumyuho man subong ang mga kabombo naton nga may mga motor blang nga wala sang plaka. Kay last time pagwa man diri nga impormasyon sa Department of Transportation, particularmente sa Land Transportation Office, nga kung wala ka sang plaka hindi pwede maka-travel ang imo sini iyang salakyan. Bangod man sang pila sini ka mga pagpangangkat man sa mahin sang Land Transportation Office, no, may ara na sila sang ginpatigayon man gani nga programa nga stop plate policy, no. Pero do nangin avenue adto sang nga kung sa diin dogin kakulbaan ba sa pila ka mga motorista kay ginapang dakop sila, pero hindi kun tani amo tong nasambitan sining programa. Anyway, sa karon sini matinion bangod sa problema sa gihapon sa pagpanagtag sining mga plaka sa mga motorista, ginpaiwayan ay ang pag-implementar sining no plate no travel policy. Check bala naton si Bombo Brian Gonzales sa sining follow-up report. Bombo Brian, sa report, please go ahead. Gin-anunsyo sang Land Transportation Office o kon LTO nga gin-suspende anay ang pagpatuman sang penalidad batok sa paggamit sa mga temporaryo kag improvised nga plaka sang salakyan kag sa mga motor Bombo Champ nga dapat magsugod sa Nobyembre 1, pero diri sa Region 6 magasugod kun tani October 15. Suno kay LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, kinahanglan pa sang ahensya nga usisaon ang pila ka issue antes magpatuman sang 5,000 pesos nga multa sa mga motorista nga wala pa siyang opisyal nga plaka. Ginpahayag niya nga hindi dapat pagpinahan ang mga ordinaryo nga mga motorista kung ang plaka wala pa na issue tungod sa mga rason nga wala sa ila kontrol. Posible nga ang dealer o kuna ara sa LTO mismo ang delay. Ginpahanumduman nila Kanilaw nga hindi sabat nga hindi na sila pagdakpon kung temporaryo nga gin-suspend ining pagpangdakop sang wala sang plaka. Kinahanglan may otorisasyon sa gihapon halin sa LTO antes magbiyahe ang mga salakyan kag mga motor nga wala sang plaka. Gin-suspende man sang LTO ang plano nga patuman sa Oktubre 15 nga nagamando sa mga dealer nga dapat i-release ang plaka kag ORCR mismo sa man nga adlaw nga gin-turnover ang salakyan o kung ang unit sa Manogbakal. Suno kaya Lacanilaw maayo ang intensyon
pero hindi pa practical sa subong. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Attorney Gaudioso Hiduspan II, Regional Director ng LTO Region 6, ginpahayag niya nga mabudlay sa ila mag-confiscate sa temporaryo kon improvised nga plaka tungod wala sang klaro nga autorisasyon kag ang dokumento sang salakyan kung kaisaya ra pa sa iban nga rehiyon. May plano sila nga mag-feedbacking o kuno magpakigsapol sa kaya bagong secretary or ASEC kay Lacanilaw, no, Bombo Champa, para sa feedbacking kag istoryahan na ang mga isyu na hanungod sini sa mga rehiyon kag as well as sa mismo nga field Bombo Champ. Isa pa sa mga rason sang problema among backlogs kag delay sa pagpanagtag sa plate number kag bisan sila nagahambal sa mga kabanwahanan nga ila ginakatuan samtang nagadugay ang ila pagpanagtag nagagamay ang nagaklaim kung nagakuha sang plaka. Yari bla pamatian nato ang pahayag ni RD o Regional Director sang LTO6 Gaudioso Hiduspan. Well, subong gin-suspend ang memorandum na ginisyu ni Anay ASEC Vigor Mendoza because subong bago naton nga Assistant Secretary in the person of Mr. Marcos Lacanilaw. He is formerly the Special Envoy for Transnational Crimes and he was transferred to LTO just recently, last Friday. So, first day kapon, and that was his first announcement. The suspension of that no plate, no travel policy on a nationwide scale, ang pagpatuman sina November 1. But ang may clearance for an early no plate, no travel was is Regions 9 and 6. No? So, dala kita dira sa early. Panay and Guimaras. And because gin-suspended na until further notice, amo na nakabutang sa order ni ASEC. So we have to abide by the instruction. RD, what are the reasons behind that? Well, the reason behind is he wants to further study about the mga improvised plates, kag mga duplicate plates or mga temporary plates, no? Maski kami, we admit nga mabudlay para sa motorista nga kwao ng ilang mga duplicate plates nga way pa mahatag, no, way pa ma-produce. May mga temporary plates kita nga way pa yasang plaka nga na-produce. Mayara kita nga mga improvised plates nga way authorization because the authorization will be secured from other regions. So, kay tungod way plaka, iban ga sports ang improvised plate para nga it will appear nga may plaka sila, pero why sila authorization? Because ang initial registration nila is from other regions, so dito nila kuha ang authorization. So, gipatawag kami for a meeting on Thursday. That will be the first time that now ASEC Lacanilaw will be hearing from the regional directors what can we say about these issues na he wish to study, no? So, ang feedbacking naman will be on Thursday. That's why i-suspend niya na until further notice. Is it also connected, RD, with the plate distribution? Yes, may ara pa, no? Because 11 years nga way matag ang mga plaka. Balana sang tanan, no? And finally, na-produce na ang mga plaka this year. Early this year, no? And we are tasked. We are faced with the Herculean task, no, to distribute this place in a matter of months, no. We are not complaining, no, but syempre, because instruction na direct from the president, we have to double time, triple time, no. May mga offices kita nga full time na, even on Sundays, distribute na. But upon assessment, we noticed, no, nga for the past several months, God dwindle na ang pag ang pag-receive sa mga tao sa mga motorista sa mga plaka, like for example nakadto na kami sa Kabanwahanan gagamay ang gakuha sa plaka, and of course mabalaan nyo man nga ang pagpangatag naton sa plaka wag kita may ginapili, no, registered or unregistered. Gatag kami. More sa unregistered because hindi sila kaparehistro kung why sila may ginakabit nga plaka because we have prohibited
ang mga inspection centers naton ka mga PETC, mga emission centers naton nga mag-conduct sa emission or inspection nga why sa may ginakabit ng plaka. So they have to have their plates attached before they can be allowed to be inspected or tested for emission. So nakita naton, no, kay syempre like makadto kita sa ibang areas, may mga district offices kita nga ga-cover sina. Only 1 out of 10 ang nagabalik for registration. So siyam gid sa mga unregistered ang ginakuha nila ila plaka kag way ga parehistro. So way ko kabalo kung ginakabit man nila ila plaka or ginay mo na souvenir ang ila plaka. Kay guro excited sila nga ba unsian news nga so ginay mo na souvenir, no? So that is not the purpose why we are distributing the plates, no? Una, kinahanglan naton nga may identity mo motorcycle. Kadua, you need to, ang another objective is, gata kami plaka for you to legalize your operation of your motorcycle. Dapat parehistro mo siya, pag-i-update mo ang tanan, mga insurance mo. Bray? Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check naton na balikan ta ang linya ni Bombo Brian Gonzales sa matapos man nga nagpathag diri si LTO 6 Regional Director Didoy Hidospan, Attorney Hidospan. No, kay may mga nanotisyaran sila sa sining gamay na lang kuno nagakuha sang plaka sa aton sining mga kabombo. So ginexplikar ni Attorney Hidospan nga kung anong mga konsekwensya no, or dapat nga magkuha gid sang plaka, no, agud nga mangin legal ang pagmaniho nimo sang ay mo sining motorsiklo, no, sa aton sining mga kabombo. Balikan sa Bombo Brian. Please come back. Bombo champ na utod kita, no, pero ginahatagan na sang LTO sang panahon ang mga motorista kag ang mga dealer nga makapreparar samtang gina-review pa ini nga mga polisiya. Ginapanawagan man sang ahensya ang kooperasyon, Bombo champ, kag pagsunod sa mga regulasyon samtang nag-exister pa ang suspensyon sang nasambit nga pag multa kumbaga sang sining layo ko na pagsuspende penalidad, Bombo champ, nga magbiyahe nga wala sang plaka. All right. Ini si Bombo Brian Gonzales and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat sa liwat, Bombo Brian Gonzales. Inibot sa lingon nga ginpaiway na ang pagpanakop or pagmulta sa mga wala sang plaka, no? Inibanwa ginhatag nga liway sang bag-o sini Iapungko nga tigalikom sang Department of or sang LTO, no, LTO Chief Marcos Lacanilaw sa aton sini mga kabombo kay tiluyag nga i-review ang nasambitan sini iyang pagsulundan sang Land Transportation Office sa aton sini karon iyang mga kabombo, no. November 1 pa ang pagsugod sang pagpaiway sang dakpanay, but ang baga ni Attorney Hidospan na lakip kita diri sa temprano nga pag-implementar sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Tibot silingon ang mga motorista hindi mapinahan, hindi mamultahan sa paggamit sa mga temporary plates. Umpisa November 1. Apang nagakadapat nga ining mga temporary plates ang authorized sa Land Transportation Office, no, sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Kung lantawon mo ang penalidad sini 5,000 pesos, mabrubugat ni sa ordinaryo sini nga nagapanag-iya sa nga single nga motorsiklo. Sa aton sini mga kabombo, galing iti hindi mo man mabasol ini sa ila, bangod nga ti pagkuha nila sa motor sa kasa, temporary plate pa man lang na nabutang, why man sang may nakabutang dira sa aton sini nga mga kabombo. Amo kung tani ining isa sa mga gintunan man nga mangin programa sang LTO, which is ang same date release ini iyang policy. Pero why man to matigayon, bangod gani sa backlog
sang plates sa bahin sang Land Transportation Office, no? Of which ngati hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton, no? Nga tuman na kalawig masobra na isa ka dekada nga kadamo sa mga motorista nga nagreklamo nga tubtob sa sini matinyon way sa gyapon, no? Mahatag ang ila sini nga mga plaka. Nagpatigayon man sing isa ka programa ang LTO last time, pero ti do na misinterpret man to sang iban, sinya tagan nyo kami plaka pero check upon nyo kami anay kag kung may violasyon kami dakpo nyo kami. Pero hindi na amo ang silingon sa aton siniya nga mga kabumbo. Tinutuyo sad to sa mga tinaga pa ni Attorney Didoy Hiduspan nga malegalize ang pag-operate nimo sang imo sini nga motorsiklo, sa aton sini nga mga kauturan. At the same time ti ining pagpatuman sang pagpanagtag sang plaka, hindi man makaparan sang LTO bangod sa kadamuon. Hamako nimo masobra isang dekada, 11 years nga wala sang napanghatag ining mga plaka karon sang mga motorista. Di ano karon ang butsilingon sini para sa mga motorista, no? Hindi kamo pagdakpon or hindi kamo sarang nga mamultahan sa paggamit sang temporary or improvised plate, no? Kung ang inyo sini nga official plate ang wala pa sa ma-issue sa inyo sa aton sini nga mga kabumbo kay ti may balido sini nga rason, no? Pwede sa gihapon kamo nga i-flag down sang mga LTO enforcer naton, magluwas dira kung may masiplatan pag isla or may nakita sila, no? Nga violasyon sini nimo kay ti hindi lang man iya ang plaka ang sarang violar sa isa abi ka motorista kung way siya nagasunod sa mga pagsulundan o katulad na lamang sang hindi pagsuksok sa crash helmet, no? Pag dapat kung mag-drive ka sa motor mo nakasapatos gid ikaw, amo na nga mga pagsulundan, may mga side mirror ikaw dira, so on and so forth. Kani sa aton sini nga mga kabombo sa gyapon ginapalinto naton nagapilar kita, nagapalabot kita sa mensahe sa aton sini mga kuturan iya nga mga motorista, no? Ngati i-check nyo from time to time sa inyo sini nga mga dealer ang status sa inyo sini nga mga official plate, kag kung di available sarang na ninyo sini iya nga makuha. Oras naton 15 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. 238 ka mga atleta preparado na para sa batang Pinoy sa masunod nga semana apang madamo sang nagapalapot sang concern. Ma-represent sila kuno sang syudad sang Iloilo, why man lang sila yan nag-agi gani sa tryout or katulad abala sang mga naandan sining events diri man iya sa aton sini iyang pungsod. When it comes siya mga biyan sa mambal nato nagakadapat nga mag-represent sa aton sini iya or magatiglawas sang syudad sang Iloilo, inang mayara bala sang ginatawag sini nga elimination or best of the best. Kag kung sino ang best of the best, siya sini ang magatiglawas. Di nagawangal karon ang pila ka mga ginikanan nga randomly kuno ginpili lang ya ang ma-represent sa syudad sa Iloilo. Pero pathag diri sang syudad sa Iloilo sa city government sa aton sini mga kabombo, singiti malawig na ning scouting ang ginpatigayon man sa mga coaches. Sila man iyang nag-assess sini. Lakip na sina diri karon anong latest sini banwa nga update sa pagpanghusisa naton natuhoy karon sa mga kontrobersyal man iya nga proyekto sa syudad sa Iloilo. 800,000 pesos nga balor sang waiting shed sa Katilingban na Mulo nga masanag na karon bangod sa sining tatlo ka mga solar lights nga gindugang sini nila. Kag ining ginapayag, ginaligar, sandig man sa paglantaw sa mga kauturan naton, overpass sa may distrito sa Mandurriao nga ang atop sini nagabalor 4.1 million pesos. Subong man, no, ang pangayo sang detalye sang proyekto sa pag-concretize
sa mga railing sa Esplanade. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdum. Oras. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kun paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sa 3 minutos na kaligad sa takna sining alaw na balik na sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Check naton si Bombo Hana Andasa, nagahilapit na lang ang batang Pinoy.
magpadala sang 238 ka mga delegado ang city government. Apang may pila ka mga ginikanan nga nagapamangkot karon paano ginpili inang mga atleta kay why man na sila gani nag-undergo sa mga ginapayag bala sining for example sa bahin iya sang private school. May ginatawag sining Prisa A tapos kung sino na mag-champion sa Prisa A ti amo na ang ma-represent naman sa integrated meet same as with sa mga ano naton sa mga city schools sa event naton diri sa division of Iloilo. But may justification diri ang head sa sports development. I-check naton si Bombohana anda sa iya sining follow-up report. Bombohana, please go ahead. Preparado na ang Iloilo City Government kag ang Sports Development Center man sa Iloilo City Hall sa pagpapadala ng 238 tanan ka mga athlete sa may patigayon nga Batang Pinoy sa Oktubre 25 tugtog 30 sa General Santos City. Ang 238 ka mga ining athlete sa Bombosham ang naghalinman sa public school nga mayara sa 90 ka mga atleta kag 25 ka mga coaches. Sa private school naman ang may 148 ka mga atleta kag 22 ka mga coaches ang ipagapadala sa may Batang Pinoy. And according man diri kay Rodiver Hongco Sr., ang Executive Assistant for Youth and Development, iadrigin na pahayag ng ang ining mga atleta ang mayara na sa naka-allot nga budget and allowance para man sa ilang pila ka adlaw sa ining Batang Pinoy. So, total of 500 pesos per day ang budgetary plus pa sa ila nga mga plete para mismo sa may General Santos City. So ang gina-expectar diri nga October 22 magahalin na diri ang mga atleta kag coaches and whole delegates man mismo sa Iloilo City agad magrepresent diri sa Batang Pinoy. So ang total of allowance na mayara sang 24,000 kada kabataan ang ipagahatag diri Bombosham. Sa bahin man sa mga atleta kay pinadamo diri sang mga nagpalabot sang ilaman nga mga reklamo kag ilaman diri nga concern kung paano diri ginapili ang ining mga atleta kay ibang mo diri ang nabatan naton diri Bombosham nga ang ibang diri ang halin sa province of Iloilo or not totally taga syudad ng Iloilo. So what's the point of magpadala diri kun tani isang mga atleta nga dapat halin gid sa may Iloilo City. And according mo diri kay Sir Hongco Sr., Hongco Sr., iyagin na pahayag diri Bombosham nga ang right after sang ining Batang Pinoy, for example, last year, nagumpisa na sang pag-assess, pag-scout, kag pagpili sang ining mga atleta. So, diri man din pamangkot natin kung it's not unfair bala sa mga kabataan na mayara gid sa mga existing na mga atleta ang syudad sa Iloilo. But then, according man diri kay si Hongco Sr., ang ining mga, like for example, may taga-Saraga, Abi, nga isa ka atleta nga diri nag-reside sa Iloilo City, bato ng address gid niya taga-province sa Iloilo. Bato gid na estikaran man sang among opisina nga ini sila ang pangpili right after sang Batang Pinoy 2024 gid paidalam sa mga training kag nag-join man kuno sila sa mga academy natuway nga ini ginakabig mga representative sa Iloilo City for Batang Pinoy. Gin assess man diri Bombosham ang ila diri nga mga qualification ang ginasubmit sa national ang ini nga Batang Pinoy gid mismo kag ginatan-aw gid ang mga balasehan if ini siya mismo ang kinahanglanon o kon nagapresentang na sa Iloilo City ang ining mga athletes. Batan ginapahayag man ni Hongco Sr. nga deserving ang mga
amo ini nga mga athlete nga ginpang butang subong for Batang Pinoy, kumbaga they choose the best of the best nga mga athlete kay kadamo diri sang previously nga na akit-an man si River Hongko ang mayara sang pagnubo sang percentage sa level sa ilang performance. So it comes na sa may Batang Pinoy na. So ang ining mga ginpadala, magkasali ito diri ang Iloilo City and city government na ang ining ginpadala ang mayaragid pong mga place kumbaga sa mga sports nga pagkaintrahan sa may Batang Pinoy. Kagagin na pamangkot man ng naton mo kung is it not unfair bala sa mga kabataan existing diri kag mga atleta na diri sa Masya ng Iloilo. So dun sa bato natin hindi man siguro kay pinayaragid sang mga trainings man. So bali daw ang tryout na wala sang proper nga tryout ini ang ginaraise man sang mga kabombo naton na wala sang proper tryout and kumbaga selection of ining athletes, but then ang training kag pag-assess kag pag scout sang mismo nga mga coaches nagserbe man nga isa man sa mga pagpili gid mismo kag paghasa gid mismo sang ining mga atleta nga ipadala sa may Batang Pinoy. Kag kadungan man diri nga naghatag man sang mensahe kag pagpasalamat man si River Hongko Sr. ang sa mga nagsuporta kag ang ining preparasyon sa ining pila na lamang adlaw antes mag Batang Pinoy. So hoping and aiming for mas mataas pagid ng mga ranking ang Iloilo City for this year nga Batang Pinoy. Ibabatin nato ang nanging pahayag ni River Hongko Sr. ang Executive Assistant for Youth and Development. Almost ready naman kita umbuhan, no? Prepara naman naton ang aton nga mga para sa allowances ng aton mga atleta, kaya ang ilang mga daily meals para dito. Ano kaya ang mga pamplete nila na almost na ready na. So may pila kita ka-athlete subong, sir? Ang aton yung mga subong is may ada kita 238 athletes from public and private ni siya nga schools. Then may ada kita coaches mga 47. So almost mga 288 kita. So kamusta ang paghatag sang allowance na hatag na sa ila, sir? Yes, pag abot na sa every time mag depart na kami, atag na padala na sila doon, i-release na with ginamiyada kitang ginapangayo pa sila nga mga yung ticket bala. Kagano nila sa para sa liquidation nila. So paano paghatag sang allowances, sir? May nakadepende or equal gid nga ginhatag? Equal ni sila. May ara gina-allocate kita nga tag 500 ang ila daily meals, then plus ang ilang airfare depende na sa amount sang nagano sa ilang ticket. So pila gani ka adlaw, sir? Siguro ma-start ang event 25 to 31, but then pero malakat kita 22 kay parang prepare pang kabataan dito. And then may ang problema is ang sa barko bala kay barko sa kanila ang scheduling do siguro ma-extend kami baka may 4 days pa gid nga extension kit tungod na sa schedule sing barko bala pabalik dire. So kind of November 4 or something November 4 malin dito. Sige. Okay, so bali halin sa paghalin niyo sa 22, sir, covered na ang 500 pesos per meal. Yes, sir. Except that may ginhatag bala senior exit man to support. May ginhatag pa gyud or wala na? Amo na ni kita man ni kita ko sang kanila damo na kita so amo na ni ngin pa kan ni Mayor pa-prepare niya. So it will cover the athlete and the coaches or athlete? Athletes and coaches. Okay, sige. Oo. So okay. Sir, as diri naman sa bayan sa mga athletes, since nga last time nakadabog kita sa awards coming from Batang Pinoy, anong mga goals subong sa ang office nimo for this? Amo na nga mapasaka ta pagid ang aton nga ranking no. Although nga ti subong do ka na gid sa mga powerhouse bala team no nga like iban nga no kadamo lagi sing ilang mga delegates pero bato kita. So ang aton subong quality. Most likely sa aton ni mga ginpili nga mga athletes. So taas lang ang percentage.
Okay. Sir, may ara sa mga nagapalabot nga or shared sa imong man nga Facebook post regarding with the athletes. Ano diri ang explanation naton nga hindi kuno from Iloilo City but sila ang pili? Ang tanan sini naton nga qualification sini is gina-submit man naton ni siya national mo. Ti ang national nga determine kung isa kung daw hindi kagidya kami from Iloilo City, kag wala kagidya basihan nga Iloilo City daw sila na nagatag sang national final national. Okay. But then ang mga nakit-an nga like for example mga taga Zaraga ginkuha naton but dili sila ga-reside sa city. May ga-reside man di sa city. Okay. Likewise sa iban nga LGU may ara man kita ganito taga city kay join man sa iban nga LGU man. So matawag naton sir nga import or hindi? Hindi man import kay most likely iban sila diri man almost tanan taning event sa city ari gid sila ready sila kay iban sila naga-join man sa academy naton sa program sa city. Na assess na gini sing aton ng mga trainers and coaches. Kag preparation siya aton bombohan hindi lang on the days ang Batang Pinoy kita ma-prepare. After sa previous nga event ginagana na naton instruction mga trainers and coaches naton nga mag-scout na kag i-monitor kag i-train gid ang bata preparation para sa next Batang Pinoy. So damo makita dising athlete diri nga mga medalist man pero by the time sa ilang assessment mayara ang athlete sa daw inconsistent ang training bala. Okay. Di by the time pag-abot sa Batang Pinoy ganubo ang level so hindi nato pwede padala na kay hindi siya ready. Nabatian ang nangin pahayag ni Rodiver Junco Sr. Executive Assistant for Youth and Sports, Bombo Cham. All right. Inyo si Bombohan namin daw sa by the way, Bombohana, kamusta na ang paluap ta sa manugduhan na ka simana? Paluap ta, details, project details ang pagkonkrito sang Esplanade. Tapos ginapangayo naton source of funds sang 800 kapin 800,000 nga waiting shed sa Katilingban na Mulo kag ining ginapayag man nga overprice nga 4.1 million nga atop sa nga overpass dira sa may diversion road na Mandurriao. Kumusta? Yes, Bombo Cham, halos every day, alin last week, nabisitahan man nato ng opisina sa City Engineer's Office if maghatag na sa statements regarding diri sa duha ka kontrobersyal nga mga proyekto sa Iloilo City Government. But wala sa gihapon sang update diri. Bombo Cham, kay pamangkot na naton si Engineer Diana Lynn Senioron bilang head ng City Engineer's Office kag sa lamang sa mga nahatag sini ang copy sa supplemental budget number 3 of 2022 ang waiting shed nga nagabalor sa malapit 800,000 pesos but hindi man ini magkahatag sa gining mismo nga kopya sini kuno kaya ri ini kay Engineer Ladua which is ang project engineer for the both projects ang diversion and sa may Katilingban Molo. And until now, sa pagbisita naton kang kagina lamang sa City Engineer's Office on leave sa gihapon, si engineer... I-stop ta ka dira, Bombohana, kay hindi ko gusto nga manguon kita ni Engineer Senioron. Hindi ko gusto nga manguon niya ang mga taga-syudad sang Iloilo. Por Diyos, por Santo. Kopya sang project details sang mga project diri sa syudad sang Iloilo, ibalibad mo nga hindi siya kahatag kay ara kay Engineer John Berli Ladua nga unlib subong. Isa lang gid kabilog ang kopya sina. Ano gindala ni Engineer Ladua ang tanan nga kopya sa ilabalay? Oh, come on. Stop with that stupidity, bala. No? Ipagwa nyo na ni kung ano ni ang ginapangayo na sa inyo para nga mapathag ni. No? Kay damor nga nagalawig sa nasiling ko na, but silingon siniya nga may nakakwarta si Nadri. No? Overprice sini nila para nga may makakwarta sina na sa nasambitan sini nga proyekto. Ti para madula nga mo sina nga paminsaron, iplastar yung project details day kundi ni halin nga pundo. Oh, kag kung sino ang
tumod or sinoning ginapayag, no, nga in-house contractor, amo malang nakasimple nga nadlukan ginabi kag rasunan pa kita sang minango iho di carbon, no? Makailinsulto naman na iya nga sahi sang sabat. Ginaknowledge na nga gasabat si Engineer Signoron, pero hindi niya pagmanguon ang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Kag Engineer Ladua, sir, no? Hindi ka nasagad ka susmaria kag usip o araw-araw pa. Ginliban mo gid ni ang amo ni nga isyo. Oh. Ti sa previous administration sa city engineer nagkanto ikaw bumbuhana? Yes, Momocham to ask tani sa city engineer's office sila sa Jonas Miyama regarding with other projects ng city government just like sa sementado nga mga railing sa may esplanade kati apartments ng ilay na nga proyekto mga sa city government wala man dirigin sabat kiti iginpasa man sa may city architect office kay maginhatag siya nga pangalan sa architect man. Sus. Implementing agency, City Engineer's Office. Itudlo kita ya sa City Architect's Office. Ay nano man. Oh. Hindi nyo na pagmangua. Mayor Inday Raisa Triñas, ma'am. Hindi nyo na pagmangua ang pumuluyo sang syudad. Dagdagin na sang direktiba. Kag pathag ka man kag ano na to? Kumusta na tong investigasyon? May kapaltahan, City Engineer. Sa may investigar, City Engineers man? Oh? Iplastar nyo na kag ipathag ini sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Kaya ginagasto nyo nga kwarta sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Anong sagad nyo ka pinanago? Dira, anong sagad nyo ka pinapasa-pasa? Dira? Oh. Para nga malimtan? Para hindi na lang pagsapakon? Ti paano ya ang kwarta sa taxpayer pinangabudlayan? Oh. Ugto mo na lang namon, isulod nyo sa inyo sinibulsa? Kung sino man ang mga nakakwarta sinadre sa nasambitan sini nga mga proyekto? Hindi na yan matabo. Ipathag nyo na dire sa mas temprano pa sa aton sini nga mga kabumbu. Kay mag-amo sina, sus Maria kagusip po. No? Ano, may pugad man sang korupsyon sa city government? Sa city hall? Oh, ti kung gusto nyo hindi mabrand ka mo sa nga mo sina, patahag nyo na. Kamanguan na iya nga klase isang rason niya di punggol iya nga hindi mahatag ang kopya sang detailed sang detalye sang sining mga proyekto ni kay ara ka Engineer Jan Berli Ladua. Ano na ginadalay sila balay? No? Balibad nga minango. Putor. Oh, mo lang nanay, slight lang. Han? Amo gani Momocham kay daw notice natin right after isang controversial 2 projects ang mga existing pagiti mga proyekto nila just like what you've mentioned ang mga sementado nga mga railings sa esplanade wala naman inigin cater kay daw wala man kuno sa ila opisina and back to sino nagpaubra sina sang railings da kay si Mayor former Mayor Jerry Triñas na naghambal nga kay ginakawat ang mga salsalon to nga railings himuon ta konkrito. Tingaway nila nga hindi nila pagsapakon sino na nagpaubra dira? Ang taga-Ahoy? Taga-Masbate? Oh, galawig na nga galawig, ginasiminto Manila ang pagpati sang tawo, no? Nga tigin kung sino lang man na dira nagpaubra-ubra para makakwarta man sila dira Oh, pero kon Aryo, idapal sa itsura to ni Bumbutsa mo, ari ang dokumento sa mo sini nga mga proyekto. Lataw na ton dre pisa-pisahon ta kay kinamatarong ina sa tagsa sini ka taxpayer. Kung insakto ka mo, ti ari pathag tas bumuluyo nga amo ni diri nagkanto inyo kwarta. Pasalamat kita kay may mga proyekto nga kampiyon nga katulad sini, walang labis, walang kulang. Hindi ba? Hapos ka tama. Galing ang muta ko anong ginakakulbaan kag do anong ginakahadlukan sini nga napro panago sini nila. Nga magplastar.
sang detalye na tuhoy sa sining nasambitan karon iya nga mga kontrobersyal kag questionable nga proyekto diri sa syudad sa Iloilo? Amo gani Bomosyam regarding diri sa may city engineer's office. So masami sa tion nga magpadulong magtuas para sa engineer Ladua. The same reason nga on leave and on meeting man ang business engineer senioron. But diri kita mangkot naton kagabi Bomosyam if ang ining paano ang pag-review magpa-review ni Mayor Risa Treñas ang ining duha ka proyekto if on leave si Engineer Ladua. Bao ka nami isang point mo pagin bumbuhan na paano tuon no ma-review sa city. Ano ko no? Ang reply niya diri ang sa CEO na ginari evaluate. Amo lang na ang iya diri nga nangin reply, but then pamangkot kita liwat through chatman nga kon matapos lang pag-re-evaluate o kon pagpa-review diri ni Mayor Risa Treñas sa City Engineer's Office sa duha ka controversial project o pwede na pala maka-interview or makakuha mismo o kung makapahatag sa ilang statement. Balaan ko na bubuhana para hindi na maggarot. Duha kita, self-help na lang kita nga duha sa pangusisa sini. Bumbuhan na? Oh. Self-help na lang kita nga duha. Oh. Kiti daw klaro naman nga ginapalagyuan ini nila, ti siguro dako nga sa West Mumbai ni, dako gurong kwarta sini nga na taban sina diri nila. Tiyan mo na guro no? Ti prove me wrong. Amo lang na kasimple sa aton sini makabumbo. Oh. Kag para sa mga masunod sini ninyo nga proyekto, hindi na mo pagduwa-duwan sa pumuloy sa syudad Di ba? Nga makambal sila nga indeed ginagamit sa insakto iya ang kwarta sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo, ang mga taxpayer. Oh. Di ba? Halos siya gabulunaan na tanan siniya nga mga mamumugon sa pamayad sa mga taxes. Tapos, gapanukot kita kung paano gingasto, pero palagyuan lang kita. Tinunto. Amo gani, Bomosyam daw the same response na gid ni ang mga padre, but then nagpasalig sa last na rin nga message niya Engineer Senioron nga if makahatag sila gid sa statement right after sa revaluation pagpa-review ni Mayor Risa Treñas nagpasalig nga ti sure no problem ko na Bomosyam nga makahatag sa statement for these two controversial projects ang Iloilo City Government. Kag hindi lang taman pagpatamaan si Engineer John Berli Ladua. In fairness man sa iya, kay basig lain pa matiyag isubong, no? Kumusta ka na ihan, former Vice Mayor Jeffrey Ganson, sir? Kay ikaw proponent sini? Sang waiting shed dira nga kapin 800 mil? Sa Katilingban Mulo? Amo na ang pagpalangga mo sa Timawa? Sa Katilingban Mulo? Nga pabuhatan mo sila sang ginprojectan mo sila sang waiting shed nga kapin 800 mil? Nga tani ang ginahingyo sini nila drainage. Balikan taman siya. Ti damo sa mga impormasyon nga nagasurulod diri sa ako, no? Nga sa 798,000 no? May nagapangayo sang 15%, duha ka tawo sa City Hall. Galing kay way nagsugtanay. 10% na lang ko. Engineer Leon Kumisuma, 10% sang hindi ko basta kabulastugan sa kwarta gani. No, kag pinartihanay daw hindi ko na iya ka-isrot na bumbo na granting for the sake of discussion butang tada engineer lihog lang ko request ko anay simo diri lang kita bi round up ta lang 800,000 pila ang 10% sila 800,000 10% is 80 mil at mo na ulihin 15 15% of 800,000 is
Oho. Oh, grabe nga mga biradas ni Engineero. Engineer na pamangkutan, tabla mo, expert ni sila sa mga numero. Oh, ara na, be. Bao, 120. Oh! Bao, tisa 120, duha pa ni sila matunga mo. Titag 60 lang sila, hindi na magpasugot. No? Jutaya na sila kung maguramusay nga duha. Grabe yung galinagting lang di cellphone ta, oh. No? Oh, bebe. 798, i-round off na lang. 15% na pangayo nila. Tiguro sa ano na ni, sa in-house contractor na ni. Oh? Sa in-house contractor, tapos in-house contractor, may proponent, may tinunga. Basta, ang ambalsang kilala ko, no? Sa aton sining mga kabumbo, sa 798 or kapin 800,000, 15% tani. Galing way nagsugtanay. No? Way nagsugtanay. Nga gis lang abi. Bao gis lang abi. Oh, ano na tamo Diyos nga ginaayo? Grabe sila gali, no? Porti, no? At hindi gin maglayo. No? Or basi, sila pa ni ang mga master sang taga BGC, Bulacan Group of Contractors. Basi diri pa ni sila nakatuon. No? Sa mga in-house contractor, kung sino man nga mga Moriones di Garapon, kung sino mga Herodes da. Oh? Nga nagapangwarta sa mga proyekto sa siyudad sa Iloilo. Ambot kung balaan ni Mayor Inday Raiza Triñas, kay kung mabalaan ni Mayor Inday Raiza Triñas, laban-laban mga aki gini siya. Oh? Ang pangakig ito bla nga, this is not the Ilonggo way. Oh, amo na nga pangakig bla. Oh. Pangakig na si Mayor Inday Raiza tutuod. Ako niya, nagapati ko nga maakig si Mayor Inday Raiza. Oh. Tiga mo lang na kasimple mo. Oh. Gapanukot ang mga taxpayer. Ipakita niyong dokumento para nga mapatihan, oh, nga eksakto ang ginkantuan sinang pundo. Galing kiti may info na kitaw. Ang info na to ni deep inside. Bo, deep inside. Deep inside. Nga mo matuyo ang mga tinaga ng bago engineer man. Ano ni gugma nga. Ay, ang gugma kontrag na nila. Sos, Maria Kagusep. Ay, ang nagambaldri sa akon, deep insider ko sa City Hall. Oh, ara man na da, basi kung magpramahaw ka mo, magtigpranyaga ka mo da. Basi ara na stupan nyo, basi ara man stupan ni Mayor. O, basta, deep inside da. Oh, tiyan mo na. Oh, hindi ta paglimbungan ang pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. Kahit ipalangga taman bay, ang mga pumuluyo, di paano na karon? Amo guro ning ginalikaw-likaw sinila kay hindi na nila mapathag kundi na nagkanto ang 10% sa 800 bel. Oh, pila man lang to engineer gani ang 10% sang 800,000, 80,000, ti duwa sila matunga. Tagkulo 40 mil. Oh. Ang 40 mil, ay engineer, are. Ingagawon ko pa yun yung balita ni Bumbukril. May pamangkot lang. Ang 40 mil makabakal iPhone? Anong iPhone na mabakal sa 40 mil man? 16 Pro Max? Hindi paguro, no? Do hindi. 13? 14 Pro Max? 15, abe? Mga 15 lang guro, no? 15 ordinaryo. Pero hindi siya kabakal 15 Pro Max ang 40. Dabo lang gambal. Nga na, pinsara naman ito ni Bumutsaman. No. Basi may kilala ka muna bago cellphone niya. Oh. Ha?
Tuklo? Empleyado ah. Ay, kung mga bako empleyado, laki? No? Employee. Hara! Hindi ko mag-employee, pwede sa laki, pwede sa bayi. Oh, pwede, pero dipindi. Sus Maria Kagusip po. Ay, why pa nakalupad si Maripusa? Ano na lang ay, han kon nakalupad pagid na? Pero ti, paluparon ta pa kung ma-explicar nyo malang subong? Digan yung dokumento, pakita nyo, para mapatod sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo, nga ti, why isang overprice, why isang may naganit, why isang nagtuklo sa mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo. 53 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Engineer Ladua, sir, get well soon. No? Awa maestro pa si Bumbuhana, kita mo kalipat talaga. Bumbuhana! Yes, Bombo Cham. So, isalatan natin if ever yung may tabat na ang City Engineer's Office. Ini si Bumbuhana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bumbuhana Andasa. O, another clue pa gid gusto nyo? Oh. Mahal magpatint subungaw? Hindi man no? May kon SUV type imos lakyan, mga sa 8,000 or 9,000, maximum 10,000, guro kampiyon na nga tint. Oh, dark inside, kita on outside. Pero may salakyan ko na agyan bla. May kurtina iyayang Ala! Sino salakyan na may kurtina? Nga may kurtina pero hindi kitaon. 55 minutos sa kaligan sa takna kalauna. Sa bad ginibilasang mga deep insider ko daw. Ano kortina ya? Ang tila leopard skin. Bao leopard skin. My coordination meeting katanan sa drainage project dito sa Maylapos. Nagtambong to ang mga ari pagin ang isa pagin niyo. Ang Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office. Naginatubangay ito sila sa mga punong barangay sa Lapos District ng intensyonado. Check ang balita ni Bombo Krill Miliasa. Bombo Krill sa report. Please go ahead. So, ang GMC-WAT and coordination meeting sa tunga sa Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office kag ang mga kapitan sa distrito sang Lapos may kaantanan sa ginapatkayon ng 102 milyones na drainage project sa nasambit nga distrito Bombo-Champ. Gintabungan ang nasambit nga meeting sang representative sa DPWH, ICDEO na kada anuman ang araman ang mga nagkalain-laing kapitanes sa distrito sang Tapos kag araman ang Metro Pacific Iloilo Water kag ang F. Gurirao Construction na amo ang contractor sang proyekto. Naghiwat ini nga meeting bangod sa plano sang DPWH ICDO nga ipadayon ang proyekto matapos ini nga masuspende. Apang natutibana dito kagina sa meeting Bombo-Champ nga wala sila excavation permit halin sa City Council bisan pa nga nag-umpisa na sila sa pagbakbak sang dalan sa pila ka barangay lakip na dira ang barangay Alalasan kag barangay Don Esteban nga hasta subong nagapabilin ang mga buho-buho. Dugang pa natutiban man sa meeting kagina nga wala sang koordinasyon ang DPWH ICDEO sa Metro Pacific Iloilo Water nga amo ang supply sang tubig tungod sa diin nga sa pagbakbak sang DPWH sa dalanon nagguba ang tubo sa nga ininasambit nga kumpanya kag didto sila Bombo-Champ nag-umpisa nga mag-coordinate na sa Metro Pacific Iloilo matapos nga guba na nila ang natubon ang sangsini nga kumpanya sa area kag
nagtubo ang tensyon sa meeting bangod nga limitado ang mga sabat nga ginahatag sa mga representante sa DPWH ICDO sa mga pamangkutanon sa mga kapitan sa distrito sang Lapot. Yari bala ay ipabati natin ipakita ang naging tensyon sa tunga sang DPWH ICDO kada mga kapitan sa distrito sang Lapot. Once you excavate portion of the road, the rock, no? Di ba? May closure na, di ba? May closure na. Mali yung Dali ka. Di ba? Nako mo, may closure. Parts ng dalag may close nyo, di ba? May ordinance ka mo nakuha, wala. Pag sa meeting, kay Sir Gabansos, kay Sir Merturtan. No, ang ginag-question ko sa City Council, nag-apply ka mo for a closure, kitagaan ka mo ordinansa, na pwede ka mo kapasira. Oo. Why is it kang start ko? Wala kang maginakaptan nga toto, engineer. Basta magpasira at isang diin ka magkatto nga ang bulong at halipaok sa bilog ng Pilipinas. Once you close a road, you have to apply. Kanto ka mo sa City Council, maagi ka mo nakira. Ma-apply ka mo for city ordinance for the closure sa sinatadalan. Gina-deliberate na, gina-aprubahan na, kinapirmahan na sa Raptor Mayo. May muna siya na isa ordinansa, di ba? Hindi ka basta-basta na kung sila nag-isensya ka kung wala kang driving sapat, nagmantumato ka mo. Okay. May ara sila proseso nga. For how many days ka hindi nila pagsakton, ginakabit nyo that is approved na ang inyong mga application. But, ginatokpol ko, ginatublo ko. Kung ako siyo, may ara, wala. O, magina, wala. Ginatokpol ko sa Garbanzos na may ara na sa iyo. Wala. Wala. May sino na project? Yes, office. Sino ang kontakto sa Grabe nga mga birada ni Punong Barangay Yes, Arnel lumbagan Asturias. ato, Bombochong, nabatian nato na ang naging tensyon niya sa tunga sa mismo sa ginabombochong. Oh, siling ko grabe nga birada ni Punong Barangay Arnel Asturias. Do ala Senator Marcolita ang datingan niya. Pero mo ginaya tingog ni Punong Barangay Arnel Asturias. Kag may punto siya. Nga sa bisan diin kamo yang singi-singian sang kalibutan. Oh, Pilipinas lang anaya. Kung diin ka man nga singi-singian sa Pilipinas, hindi kaya kapasirado. Sang dalan kung wala sang ordinansa, tiyambal sang taga Iloilo City District Engineering Office, wala sila sa ordinansa. Oh, tapos nabatian ko ang pangalan ni retired Colonel Garbanzos sang Iloilo City Traffic Transportation Management Office. Nabatian ko man ang pangalan ni City Administrator Ramel Chortan, hambal sa taga City District Engineering Office. Pero sa ipamangkot ni Punong Barangay Arnel Asturias, wala kuno iya sa mga nagakaigo nga koordinasyon. Subong man, why man sang koordinasyon sa Metro Pacific? Oh, why nagani katubod ang tubo nila, binuslot pa! My goodness! Kung tihuol, why ka mo naluoy sa Metro Pacific? Oh? Tilang tawa nyo blaw? Sa subong, manalod na lang kita kaulan para may imnon ta. Anyway, seriously speaking, amo niyang kakulangan sa Iloilo City District Engineering Office. Why sila yasang nagakaigo nga mga proper coordination? Oh, so tandaan nyo na, Iloilo City District Engineering Office, Engineer Roy Pakanan! Oh, grabe si Engineer Roy Pakanan, no? Na deklara na nga persona non grata, ginhambalan nga wala sang balls, ginbaton, ato pag-isyo sang resignation to bla. Pero why ginbaton? Still alive gyapon. Still alive gyapon si Engineer Roy Pakanan. Oh? Ti dapat sir hambalon mo na da ang mga tao mo nga mag-coordinate gid. No, simbagin sila sa tagsa sini ka mga kingdom kunang Ilonggo Pilosoper ko pa nga kilala.
sa tagsa ka kingdom nga sudlan mo, dapat ludluhod ka gina, kag simba ka na, para nga talunsay ang imo sini nga trabaho? Bombokrel? Yes, Bombo John. Bombo Chant, momento ka ginaan gin discussionan nga before mag-continue ang ilang proyekto sa distrito sang Lapus, dapat may ara gid sang mga permit kag mag-coordinate gid ang DPWH Iloilo City District Engineering Office sa mga nagkalain-lain man nga ahensya para magtawhay ang ilang ginapatupad nga project sa lugar Bombo Champ. All right. Para sa dugang nga detalye sa nga may kaantana na diri sa ginhiwat nga coordination meeting, pagbantayan lang sa iban pa nga mga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Sultan Salis Noriega, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krel Milyesa. Ilang tawa bala ang resulta sa pagpatigayon sang proyekto nga wala sang proper coordination. Untat-untat. Kabatas kamo sina. Nga tugan yung halit sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo, partikularmente sa mga pumuluyo sa distrito sang Lapos. Nga buho-buhoon ang ila sining alagyan. Ilugan nyo bla ang pagpatuman sa mga proyekto diri sa city government. Hipsanay lang. Oh. Kuntiga. Gadalhay. Hipsanay lang sa mga in-house contractor. Oh. Tun-i bala ina, engineer Pakanan, sir. Kaya sa mga engineer dira sa Iloilo City District Engineering Office. Coordinate ka mo. Tatawan yung lang city government kay may proper coordination. Oh. Kunti talunsay lang. Oh. Galing kay nalipatan lang abing nga kakson to ang project billboard sang Kapin 800 mil nga waiting shed sa Katiligban kundi dayo sila klats. Pero ari pagid, balik-balikan ko lang jutay nga punto. Luyag ni Mr. Rodiver Junco Sr. nga mapataas ang standings. Kag ang ginapili kuno nila quality athletes. So, ano ang talaksan ngang ipadala naton nga magarepresentar sa city government are quality athletes? Oh? Kay kon magabase kita sa opinion sang coach sa iya sining expertise, experience, so and so, ti iya lang na iya. Oh? May mga biases na dira sa aton sining mga kabumbo. Kung ano nga mga biases, hindi ko na pwede maisa-isa. But kung quality athletes ang aton sining ginapangita, paano naton ina makita, abe? Ipaagi naton, no, sa pagsala. Paano masala? Let them compete with each other. Ti kung wala sa kompetisyon, kag pinangtudlo mo lang to, ikaw. O, kay dako, imo pusog-pusugan, grabe ka pasikpaon, taekwondo! O. Oy, ikaw! Kayang butkon mo do paa ka dinosaur, o boxing ka! O. Amo sina? That is why nga pila sini sa mga kauturan sini naton nga may mga kabataan nga atleta, just like sa ginhambagan ni Mr. Junco, kadamo sang atleta mo. Ang iban kuno may mga medalist, pero sa padayon kuno nila nga paglantaw sa aton sini nga mga kabumbo, no? Inconsistent kuno ti ang pamangkot sina nga nag-inconsistent siya sa iya sini nga training. Oh, siguro kay ti lack of support. Ti ara kung tani dirang sports development man bala office. Oh. Anong mas praktikalaw? Inang may experience na sa mga national event, may medalya na nga nadala pa uli? Or kuno
gin-scout. Tingnan mo na ganun pamangkot kita ano ang balasihan, anong parametro sa quality athletes nga ginatawag. Maybe quality siya sa mata sang coach, but sa nasiling ko na madamo sang biases. Pero kung best of the best iya, may competition, may elimination round, kung sino tong nag-champion siya ma-represent, end of discussion. Kaya mo nang naandan mo. Di ba? Paano kita magpili sa mga atleta sa palarong pambansa? Di ba? Nag-aagi sila na isa nagakigo sini nga mga liga, tournament, elimination. Kag kung sinong champion, amo na ma-represent sa aton sini nga mga kulturan. Tinga pag-abot niya sa mga atleta sa siyudad sa Iloilo sa city government under Sports Development Office nga ang gwa niya daw daw turo-turo do muna, no? Sa aton sinima kabombo. Maybe may mga nakitaan man niya nga kung ano nga mga balasihan dira si Mr. Rodiver Junco, and good luck, no? Kita sa gyapon daog kag sa perde, nagatingwa ni mga atleta sa aton sinima kabombo sa gyapon, nagasuporta kita sa ila kag kung ano man ang ila sini nga mangin resulta sa Batang Pinoy sa aton sinima kabombo sa gyapon, no? Why magkikita sang moral support lang sarang sini naton mapadala sa ila kag siyempre ang pagdayaw kag pagpasinugog sa mga mangin madinalagon sa kampanya, no, sa Batang Pinoy 2025 dito sa may General Santos City. Iban nga mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban Cinema News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 source and the most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood, or 550 gallons, or 10 drams of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station, or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Ang sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for October 12 to 18, 2025. Excitement ay ilan na batyagaan bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang natalala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical blitz sa sining weekend, October 18, sa concert at plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa sining Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay gaparapol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lidere sa aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas. Sa diin ang heart at The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayang hapon sa tanan, oras sa Pilipinas. It is now 18 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. Welcome sa Tuesday edition. Sa kahapon lamang program, the 14th of October 2025. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 72 days before Christmas. And once again, mayong hapon, ang akong mainit kapag abi-abi sa inyo tanan. Ini si Tita Regine, welcome sa kahapon lamang program. Today, padayon kita nga magadulong sa inyo sa ating nga maginakalingawan, kag inyo man nga maginimbantayan nga mga istorya. Who knows? Isa sa mga stories nga ating nga mabasa today, amugid ang naghalin sa imo. Sa mga wala pa naka-join diri sa kahapon lamang program, ang aton mainit nga pag-imbitar man sa inyo, share with us your stories. Ano ang mga experiences nga do hindi nyo gid makalipatan and you felt it's really worth sharing? Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info o kanisulat ang mga istorya nga ina kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga medyo nabudlayan dira nga magsulat or magpadala sa ilang mga kasaysayan, pwede ka request either sa anak nyo, sa mga apo nyo, especially sa aton nga mga seniors. Anak nyo pwede gid, apo nyo pwede gid, or neighbor pwede gid. Kag sa mga neighbor, sa mga anak, kag sa mga apo, please entertainaraman, kag buligi man ang inyong lola or inyong lolo or mga ginikanan or kakilala ninyo nga nag-approach sa inyo kung paano ninyo sila nga mabuligan nga makapadala sa kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Alas 2:20 ang aton nga oras, diri na kita sa pagpabati sa inyo sa aton nga ambahanon for today. And this is from Jerry May Orgeson. MU. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit
nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na. Pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang habang umiibig, umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang habang umiibig, umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang habang umiibig. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang habang umiibig, umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. MU, Jerry May Orgasan, anong ibig sabihin para sa inyo ng MU? Malabong usapan din ba? Ay, nako. Alas 2:24 ang aton nga oras. Let's go straight sa pagbasa na sa aton nga mga kasaysayan. Nga aton nga kuhaan sang Kalingawan this afternoon. May ari diri si Lola Iki sang San Miguel. Mahal kong Tita Regine. Una sa tanan, maayong oras gid sa imo tita kay sa tanan nga nagadumala sang Bombo Radyo. Tita, ari naman ang makahalamot ko nga kasaysayan. Hindi ka magpati, Tita Regine. May apo na ako, tita, sa tuhod, kag 66 na sadto ang akon edad. Ano man, tita, ining akon kapalaran. Tigulang na ako, pero hindi ka magpati. May nangaluyag sa akon nga 3 katawo. Bawa. Ang duha, laon, kagang isa, balo. Dungan tanda mamasyar sa akon, tita. Sang pagkahibalo sang bata ko, kag may aporon di tita, ha? Nagkadto siya sa akon, nga nagadali, kay malayo paggawa ang manugpamasyar sa akon. Tita, nagakadlaw bata ako, kung magsiling nanay, panago na, yara na ang manugpamasyar sa imo. Abaw, tita, nanago mantaken. Namangkot sila sa bata ko, din si nanay mo. Sabat sang bata ko, ambot, why ko kamaan kung diin mag-agto. Pero ginapunggan ko gid tita ang akon kaladlawon, kay gintakluban ako sang bata ko sang tabungos. Dugay sila magpauli, kag nagahulat sila sang akon nga pagpauli. Kag ano pagpauli ko? Kay tita kato ara malang taken sa balay nga ginatakluban sang tabungos. Abaw, tita, kay natakan sila kahulat sa akon, nagpauli sila. Nagaistorya tanda nga 3 nga mabalik sila sa sunod nga adlaw. Kaya sang waay na sila, tita, nagsiling bata ko, nanay, gwa ron dyan, nagpauli ron tanda.
Ti amo to, nagwa ron takon sa tabon ko nga tabungos. Tita, nagutoy-utoy tamon sang kadlaw sang bata ko. Kag mga katupad sang amon balay, hambal nanda, aba iki, nami anting-anting mo ba? Tabungos, way kagid makita sa nagapangaluyag sa imo. Nagkinadlaw-kadlaw pagid sila tita. Kuon ko kananda. Kun waay pa ako kaagi ka pamana, at tubangon ko sila. Pero nadudla ron taken, kay napatay tani taken sang pagtiro kakirida sang bana ko sa akon. Amo nga way ron takon pagpanahot sang tawag nga gugma. Pero hindi ka tita magpati. Pagsunod nga adlaw, nagbalik gid ang isa ka laon, mamasyar. Nagdalagan ruman ang bata ko sa akon, kag magkuon ruman, nanay, palagyo na. Ara ruman ang tao, mamasyar kanimo. Hindi ka magpati, tita, kayang amon kusina, bala, may puwerta, pero ay sang hagdanan, kay nubo man lang, pakadto sa amon kasilyas. Naglumpat romantakan, kag manago roman sa balay sang akon bata. So, pugid bala tita, tao nga laon, nagsaka gid sa amon balay, kuon nakaraay, ay, do di gid kina si Iki, ando to ay ron haw. Why, tita tana ka makamaan, nga naglusot takan sa kusina, kag malagyo sa balay sang akon bata. Abaw, tita, hindi butig nga sugilan nun. Hindi ta na maghalin sa balay, kahulat sa akon. Di kay hapon na gid. Tita, inugtipon sa akon mga manok nga ipamutang ko na sa ilaha hapunan. Kagang amon hagdanan, palay lang uway ang iya lansang. Kag sa tupad sang hagdanan, may purugnan sang manok nga naga-ilumon. Kundi nagsaka na ako sa balay, kay mahimos ron ako kaamon yapon. Aba, tita, way ta na ti huya-huya. Nagkuunta na nga pangasawon niya gid ako. Kay palanggaon gid niya ako. Kag saguron para hindi na kuno ako magpamugon. Nagsabat ako sa iya, tita, nga siling ko, ay manong, hindi lang maglain ang buot mo. Hindi kita kon magpamana sa imo. Kay bataon ka pa, way ti mo magpangasawa? Anay kay tigulang ka na, magpangasawa ti mo ka na kon? Hindi kita kon magpamana sa imo. Pangita ka lang sang iban, basi may maluyag pa sa imo. Naghibi siya, tita, nagpakitluoy, nga batunon ko siya. Pero kuon ko ka na. Bisan, madula pa ako sa sining kalibutan, manong, hindi kita kon magpamana sa imo. Abaw, hindi ka magpati. Isang pagpanaog niya sa amon hagdanan, sanglit may purugnan ka manok nga nagahilom-hom. Pag naog niya, tita, nahulog ta na. Hindi ka magpati. Doon naluoy man ako, tita. Kagsang paghulog niya, nakasabit ang iyang short sa palay sang amon hagdanan. Abaw, tita, hindi ka magpati. Nahimo nga palda ang iyang shorts. Halinsad to, ay wayron ta na magbalik-balik sa balay. Nagpasalamat gid ta akon sa Ginoo, kay waay gid ako matentar sa mga pagsulay sang ila paghigugma sa akon. Kagatong tatlo nga nagpangaluyag sa akon, tita, o boss ron tanan na patay. Kag sa kaluoy sang Ginoo, buhi pataken. Kag diri magatapos ang malipayon ko nga inagihan, tita. Kag salamat gid sa masinadyahon mo nga pagbasa sa malawig ko nga sulat. Tubtub sa liwat, madamo nga salamat sa imo kag sa tanan nga staff sang Bombo. Ang tagpadala, Lola Iki sa San Miguel. Aba, Lola, ha? Kumbaga, may asim pati mo at 66. May tatlo pa ya katinuga nga nagahangad nga mangin asawa ikaw. Payanhon mo, no? Nadudla ron ikaw sa inagyan mo sa imo nga bana. Tuod gid man, kung naglupok abito, no? Ang bala pagtiro sa imo sa iyang babae. Ti ano na lang bay? Apang lantawa bala, no? Ang tatlo nga ini,
nga dungan pa ha, nga nagpamasyar sa inyo to balay para nga magpanguluyag sa imo, pero magdasig mo ng bata mo nga hambalan ka nga panagoran, ay dyan na sila. Pero subong, iti siling wala na yan sila. Pero ikaw, still standing, still very much alive. Ano ay hanay natabo, no? Kung nagpadala-dalagin, ikaw, kung di timprano, pati mo liwat na balo. Anyway, salamat gid ha. This is very interesting. Ngayon share mo diri sa aton. Kaga I am sure ang iban dira siguro nagalamho-lamho man nagayuhom-yuhom man sa inagyan mo nga ini nga gin-share mo gid sa sining hapon diri sa kahapon lamang program. Enjoy your life Lola Iki, enjoy your children and your mga apos. 32 minutes after 2 o'clock, one story down and more stories to go to be shared with you. Diri gihapon sa kahapon lamang program, magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas, katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa nakaraang taon, nakalikom tayo ng mahigit 2.1 million cc ng dugo o 550 gallons o katumbas ng 10 drum ng dugo na sumagip ng libu-libo nating mga kababayan. Ngayong taon, maaari kang maging donor, sponsor o partner ng ating dugong Bombo. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. O sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapang... Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig, bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pag-flush ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital, hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood equim ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin mo, ng Buongan, Santo Tomas. San Paniawan Plus, gawa ng San Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 12 to 18, 2025. Excitement ang ilan na batyagan bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang natalala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical blitz sa sining weekend, October 18, sa concert at Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa sining Sabado.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay gaparapol sa masuki sang plaswala di Iloilo. Sa October 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lidere sa aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Magbiyahe agad mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga 2:37 ang atong oras. Ang sunod nga istorya is from INB sa episode Parenting. My dearest Tita Regine. Hello everyone! Kumusta naman kamo dyan? Tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines, especially sa imo tita, sa mga fellow KLP lovers ko, mga listeners and letter senders, a pleasant afternoon. Mga fellow KLP listeners, would you mind lending me your ears? Sa subong, I will tell you. Ang ako nga 13-year-old relative, nakaangkon sang public confession sa barangay assembly. And here it is. Siling niya, oh my gosh, ginatulok niyo ako sa amusing na. What do you think of me? Tawo? A person of nothing? Wala sang mga ginikanan to care for and love for? Maybe you think you're right. Right to express ang inyong freedom or want and of speech. But before ka mo mag-judge, sugiran ta kamo anay, no? Or tell me first kung sino ka mo. Kay sugiran ko man kamo kung sino ako. Kilala niyo ko. Subang nga anak sang isa ka noble family nga maka-afford nga maghatag sang tanan nga makinahanglanon ko. Bilang apple of their eyes, ginprovide nila ako sang yaya nga amo ang mag-atipan sa akon. Kung magbugtaw ako sa aga, why na ako sa may makita, except ang akon nga yaya, nga amo nagaatipan sa akon, nagabulig pakaon, kag nagabantay sa akon, samtang ako nagahampang upod sang iban nga mga kabataan. Ang mga ginikanan ko just kissed and hugged me once a day. Then nagadali-dali na para sa ilang meeting sa upod sang ilang mga business associates. Samtang ako, nabilin nga nagaisahanon, sad and lonely. Nagahibi ako so much to look for them kapangita sa ila, but nobody was there to care. So nagdako ako sa amusina nga sitwasyon until nga nagsugod ako eskwela sa kindergarten. Nalimtan ko ang akon nga mom and dad, ang ilang hugs and kisses. Nag-enjoy ako sa counting, pagbasa, pagsulat, paghampang, pagkanta, kag pagsaot, upod sa akon nga mga peers. Sa nakalabot ako high school, ang akon nga heart nangita for more happiness. Nag-join ako sa mga classmates ko nga mga happy-go-lucky. I loved going with them, bisan diin lang. They wanted and learned using drugs. Humalinsad to, nalimtan ko na ang akon mga ginikanan, kagang akon nga pagtuon. Pagkaligad sa isa ka tuig, ang akon nga teacher, gintawag niya ang akon mga ginikanan. Ang atensyon sang akon ginikanan, natuhoy sa akon.
Ang ini nga problema natuloy sa akon gin-forward sa Clinic of the Guidance Counselor. Ang ilang mga mata nagaburon sa ilang mga luha to see me hanging up, silently listening to what they're talking about. Halos ko ma-express ang akong sentimiento sa pagpalangga, kag pag-care, nga ginapangita ko halin sa mga ginikanan ko ever since. Yes, they hugged me and kissed me, but hindi ko ini mabatyagan in the midst of my depression and frustration. Ang guidance counselor nag-advise sa mga ginikanan ko nga hatagan ako enough time and full attention kag ang ilaman iban nga mga kabataan, so that the warmth of parental love and care be expressed to them. Nag-excuse ako sa akong kaugalingon, nagwa ako halin sa guidance clinic, naggadto ako sa restroom to pour out my tears, nga nag-aalalagay lang sa akong mga mata. Then I asked myself, nga ang ginhimo ato sa akong mga ginikanan. Hindi bala nila ako bata? Kag sino ako? So I cried so much for revenge. Nevertheless, someone touched me. Nagbalikid ako thinking nga basi ang father ko, pero wala sang tao dito. Oh my God, ikaw bala ina? My Lord and my God, I praise you. I sincerely ask for forgiveness of my sins. And please, ginatugyan ko sa imo ang solusyon sa sininga problema ko, our loving and merciful Father. Tita Regine, a day after, ang PTCA President nagpatawag sa meeting sa eskwelahan. Ang mga ginikanan ko, kag ang mga ginikanan sa mga barkadas ko, ang gin-invite man to attend. It was at that moment, sang importante nga topic on proper parenting was addressed directly to them. So, ang chair nag-acknowledge sa guidance counselor para nga maghatag sa iyang inspiring message sa mga ginikanan. Kag naghambal siya, my dear parents, before ako mag-proceed, allow me first nga mapamangkot ka mo sang sininga question. Did you ever teach God's ways and instructions to your children kag sa ilaman nga kabataan after them? Deuteronomy 4 verses 9 to 14. Did you know how important it is sa ilang kabuhi? Well, kinahanglan nyo i-transmit ang kamatuoran. Without the ability to see their grandchildren in person due to risk of infection, kadamo sa mga grandparents ang nangita bag-o nga mga pamaagi para nga makakonect sa ilang mga apos during the COVID-19 pandemic. Ang recent survey nagapakita that many grandparents ang nag-adopt sa texting and social media bilang pamaagi para nga ma-maintain ang ilang precious bonds sa ilang mga kaapuhan. Ang iban gani, no? Worshipped with their extended families by video call. One of the most wonderful ways ang mga ginikanan kag ang mga lola kag mga lolos can influence ang ilang kabataan or mga apo is by passing down the truths of scriptures. In Deuteronomy 4, Moses charged God's people not to forget the things they'd seen about God or let them fade from their hearts. He went to say that sharing these things with their children and their children's children would enable them to learn, reverse Him, and to live according to His truth in the land He was giving them. Ang relasyon sa aton Ginoo, naton sa aton Ginoo, gives us with our families and friends, and certainly meant to be enjoyed. By God's design, they're also intended to be a conduit to convey His wisdom from one generation to another. Training them in righteousness and equipping them for every good work. When we share ang kamatuoran sang Ginoo kag
work it in our lives with the next generation, whether by text or call man or video call or in person. Sa pag-istorya, we equip them to see and enjoy ang iyang mga works in their own lives. Nagapakita lang ini sa example kung paano ang mga ginikanan love and care for their children. So kinahanglan mo enough time and full attention sa imong mga kabataan, ang imong mga precious jewels para nga mangin ara sa right track, on the right direction sang ilang pagpangabuhi. Who has transmitted God's truth to you? With whom can you share His truth? Through a text, a note, or an in-person conversation? Actually, kinahanglan tagid no to appreciate and be very grateful sa sini nga mga importante nga mga butang nga gintudlo sa aton nga mga ginikanan sa aton nga mga kabataan. Of course, gusto lang na nila no ang ilang mga kabataan mangin responsable sa pag-manage ang ilang oras sa ilang daily activities, pinaagi sa pagpangamuyo when they wake up early in the morning, paghimo sang ilang daily tasks assigned to them, magkaon sang ilang breakfast, magpreparar para sa pag-eskwela, kag pagpauli for lunch, short break for parental guidance after supper, sa pagtuon sang ilang mga lessons, pagpangamuyo before going to sleep. Nagadevelop sila honesty as the best policy no sa ilang mga kabataan, so with generosity to give what they have to others. Ginatuduan nila sa importansya sang positive attitude in their thinking and living by understanding, pagbulig, kag pagpalangga sang isa kag isa. Good relationship and stewardship, that everything we had belonged to God and that our job was to faithfully take care of what He gave us, to be good stewards. Nag-encourage ni sa aton to have a strong determination by keep going. Padayon lang sa aton nga mga responsibilidad. Sometimes, no, even if they seemed overwhelming, they constantly built us up, encouraging us and instilling in us a desire to reach our potential. Ang aton mga ginikanan nagtudo sa aton sang work ethics nga mag-ubra sang aton nga mga assignments by ourselves before kita maghampang kag nagahatag sa aton additional duties nga aton nga himuon. Much more so, nagtudlo man sila sa aton sa pinaka-importante nga prinsipyo, dependence on God. Permi sila nagasiling, cast your cares on the Lord and He will sustain you. He will never let the righteous fall. From Psalm 55 verse 22. As education starts at home, ang mga ginikanan bilang aton nga mga first teachers, you play a very important role sa kabuhi sa inyong mga kabataan as they grow. You begin to take charge of your children's education. Know that at different ages, ang inyong mga kabataan nagakinahanglan lain-lain man, no? From you. Lain-lain nga pang kinahanglan. So just remember, your goal is to prepare them all sa tion sang ilang pagpangabuhi for the time when they will be making their own choices. That's the real value of education. Kung ang mga ginikanan are their great and important teachers. Sa pagdugang, ang inyong mga grandchildren, sa inyong parenting, provides suggestions to help you put some grand fun on it. So you may start from living in a moment. Kung nag-spend ikaw whole day upod sa imo nga apo, gina-schedule mo no ang adlaw to the rhythm of a small child, pinaagi sa pagpreparar sang first bottle, pag-change ng diaper, pagpakaon, paghampang, second bottle, nap time, change of diaper, lunch time, etc. Gina-treasure mo ang adlaw para sa imo nga mga apo to grow so fast. So you have to engrave this precious time sa imo nga tagipusoon kag sa imo nga isip. Then you see the world through the eyes of your child. Kung attracted siya sa isa ka toy nga ara sa salog, trying to reach down to get that toy,
gave to grandma for inspection and smile. So the child has shown how exciting the world can be when seen through his eyes. Hence, you gain a new appreciation and a new fascination sa kabuhi. Ikatatlo, it lightens up. Paano? Through getting children washed, dressed, and ready for bed. Though it is challenging, but playing, Simon says, gets the job done with pleasure. So, pwede man nga makahampang ka mo upod sa ila, guessing games. Para nga hindi nila mabatyagan ang mga long car rides, tailored to meet the age of each child. Pwede man istoryahan sila sa mga short stories or short jokes to delight them. Ang ikaapat, i-share niyo sa ila your past, your childhood. Actually, children could hardly believe that their parents were ever kids. They're inquisitive by asking several questions about their parents. Happy sila nga makabati mga amusing anecdotes. So, pwede mo gid mapakita sa imo ang mga kabataan or sa mga apo mo your old pictures when you're a child kaangay sa ila. Ipakilala sa ila ang mga pagkaon, ang pastime mo, sing the song you used to sing, play the game you used to play, and share to them your love story as they also appreciate it. And, ang pinakaulihi, you need to record special moments for recollection. A diary of your child's first walk, first talk, kag kung ano pa, sa ilang growing years. Hapos lang para sa lola to suggest, but have the pressures of parenting. So try to enjoy your children's childhood. Rejoice in all the good things He has given you and your household. Amo na siya ang real joys of adding a little grand in your parenting. So salamat, Lord, for the legacy of faith in the development of a child you've passed on to me. Please help me to lovingly impart that legacy to others. So salamat gid sa liwat, Tita Regine, sa pagbasa mo sini nga pahanumdom. Yawat na lang nga makahibalo kita, mga ginikanan, grandparents, and elders, sa aton obligation nga dapat himuon naton for the growth and development of a child to adulthood, being a God-fearing, responsible, and useful citizens. So more power sa imong enlivening and inspiring kahapon lamang program, and may the Almighty Father shower you and your family sa iyang mga blessings, sa mga grasya, with good health and bright ideas to continue your program every day. Truly yours, in B, sa Iloilo Province. Thank you, Gid, Ma'am NB, for another sharing sa sininga hapon. That's a very nice reminder para sa aton yung mga ginikanan, kag subong man sa mga lolos and mga lolas, kag sa iban pa, mga katigulangan naton nga naga-take care sa mga young ones. Thank you, Gid. 55 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos, ang pila ka mga importante ng mga pahibalo. Panugyan na rin sa expert kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon Bombo, I'm sure may aram ka mo dira nga mga istorya nga ginapakatago-tago nyo lang. Pues paggoan ina kag i-share diri sa aton. Isulat ang inyo mga kasaysayan and then pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon or maybe ask someone parang isulaton ini para sa inyo. Binigid sa aton nga mga may edad-edad na nga luyag man nga mag-share diri sa kahapon lamang program and then pwede gid nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na naton ang iban pa nga mga interesting stories nga aton igidulong sa inyo. Buwas naman. Saliwat naton nga pag-updanay for the meantime. Nagasunod na ang mga dramas kada hapon nga inyo man nga gina-enjoy, Toyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Saliwat sa ating nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. 72 days before Christmas, ti ano na, nakapang-umpisa na kamuda, nakapuni-puni na kamudo, Christmas na sa inyo nga panimalay. Let's hope so. Balikay kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sige hapon, ini inyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.